Good afternoon guys, this is Jacqueline Villanueva, your Positive Pinay, January 21, Sunday, 4.36pm Glory to God, Hallelujah, kagagalig lang natin sa charts guys At nakarating tayo dito na Mapayapa Diktas, napakaganda ng mensahe sa araw na ito In Jesus Christ we have hope and we have eternal life. Ayan, puri ng Panginoon. Mega love shout out my channel, Mix My. Mega love shout out sa beautiful. Ayan, glory to God. Maraming salamat. Ayan, puri ng Panginoon. Ayan. Samahan niyo po ako guys, mag-opening prayer tayo. Good morning, sisiganda. Ganda. My Lynn blog. Thank you very much sa uh, unang pagpasok mo dito sa ating live stream sa araw na ito. Ikaw ang ating unang angel. <laughs> Ayan, purihin ang Panginoon. Heavenly Father, maraming salamat sa iyo sa pagkakataong ito na muli tayo ay nakapag-live streaming. Ngayon ay Sunday, January 21, 2024. At Samahan mo po kami, Panginoon. Lobby mo na maging mapayapat ligtas ang ating live stream. Puspusan mo kami ng iyong karunungan, ng iyong kapayapaan, ng iyong kagalakan, ng iyong habag, pagpapalang, pinansyal, malusog na pangangatawan, matatag at malakas na pananampalataya. palusugin mo ang aming espiritu. Tulungan mo po kami, Lord. Gamitin mo po kami sa isip, sa salita at sa gawa. Pag-ibayuhin po ninyo ang aming pananampalataya, ang aming pag-ibig sa iyo. Patatagin po ninyo. Kasama ng aming mga mahal sa buhay, Lord, ang dalangin na ito at sa lahat ng mga friends natin dito kay YT. At sa lahat ng mga social media sites na kinabibilangan natin, Lord uh, Dalangin ko na iligtas mo po ang bawat isa Bigyan mo po ng uh, malusog na pangangatawan uh, Matatag na hanap buhay At sa lahat ng mga nakakaranas ng mga sakit O anumang karamdaman, Lord Tulungan mo po ang bawat isa na maging uh, matatag ano man po yung mga kinakaharap na mga mental na issue o ano man po yung mga problema maging sa financial na problema Lord tulungan po ninyo na ang lahat ng ito ay magkakaroon ng mabuting kalutasan iyo namin ipinagkakatiwala Lord ang lahat, maging ang aming mga pamilya, kaibigan, mahal sa buhay, Lord, ang aming trabaho, ano man yung mga pagpapalang pinahiram po ninyo sa amin, Panginoon. Maraming salamat po, tulungan po niyo kami na maingatan namin ito, ano man po ito, mapalago namin, mapagyaman namin at turuan mo kami na palagi bawat gising namin sa pag sa umaga ay ikaw po ang aming uh, unang pasalamatan tulungan mo kami na sa iyo kami humugot ng kalakasan pag-asa at kagalakan maraming maraming salamat po Lord sa bagong umaga sa dugtong na hininga at sa lahat po ng aming mga kaibigan at mga namimit pa namin dito kay YT, i-bless po ninyo ang bawat isa, Panginoon ko. Maraming maraming salamat po. Samahan niyo po kami, lahat po ng inyong mga hinirang, mga godly children, mga brothers and sisters natin dito kay YT at sa Christian fellows natin, Lord, at tulungan mo po ang bawat isa na maging uh, matibay pa ang uh, pananampalataya at bigyan mo po ng puspos na karunungan na may maibahagi namin ang iyong salita, ang iyong magandang balita ayon sa iyong kalooban, Panginoon ko, ayon sa iyong karunungan. Sa pangalan mo, Heso Kristo, Amen. Ayang glory to God, hallelujah. Ismaela 746, mega love shout out to you And Lil, Team Oracle Support, Ohio. Ayan, glory to God. My channel, Mix May. Mega love, shout out po sa inyong lahat. Good morning, good morning. Ayan. How have you been? Ayan, I'm fine. Thank you, Ismael. I'm just uh, busy. <laughs> Thanks God, I'm busy working. <laughs> Ayan, purihin ng Diyos. Welcome, welcome back. Ayan Ismael, I always uh, hit the like button to your video. Thank you, thank you for joining. Please don't forget, guys, to hit the like and comment, share our live stream for today. I will be right back, right back with you guys as soon as I can. Yeah, my my channel. Ayan, please do connect to each everyone, share the love. Yeah, and little, ayan, team Oracle support, may galab shout out, nagbaba siya ng bahay premier today. And guys, nandiyan si Ismael as 746. Ayan. 46. You still look pretty ever since I met you, since September 20. <laughs> Thank you, Ismaela746. God is good all the time, Ayan. Um, I praise God that uh, no matter what we are facing in life, keep going and stay positive, you know, <laughs> keep on dreaming and keep. Thanking our uh, creator, Ayan. <laughs> Thank you very much, Ismael service forty six. I've been good. It still look, still look handsome. Yes, you are, you are handsome, Ismael service forty six. I'm glad. Thank you for joining today. Yeah, glory to God. Yeah, please do connect to each everyone. Thank you. I just been from church, Ismael. <laughs> And thanks God arrived here safely. Ayan, Ismael drop, drop his link please do connect. Ayan, Ismael, one moment. And guys, thank you. How's the weather in your place, Ismael Aceves forty six? Again, let me grab my other <laughs> cell phone. Happy blessed twenty twenty-four. Ismael, happy new year, ayan, I sent the link to you all, ayan na, uh, nagbaba ng bye si Ismael guys, please do connect, Ayan guys, thank you very much. Let us continue guys. Share this good news from the book of Marcos. And guys, kamusta na po kayo? Thanks God, it's another Sunday. I'm turning 18 this year. Wow, nice Ismael. Time flies, isn't it? advance happy birthday ismael <laughs> and i'm sharing the word of god today from the book of marcos yeah, and let's let's read But before that, I would like to thanks lahat ng mga lahat ng mga nag-join in our last live stream, guys. nagbigay um, tayo ng 199 pesos for those who are first 12 na makakapasok dito sa ating live stream. Congratulations at natanggap niyo na po ito. Maraming maraming salamat. And I keep on praying that we have we have always have Jesus Christ, we should have always Jesus Christ in our heart. Ayan. Napaka malaking pasasalamat ko sa sa Panginoong Hesus Kristo sa pagkat lahat nakakayanan natin anuman yung ating mga pang-araw-araw na mga pangangailangan sa buhay na ng ating Panginoon. Dahil sa ating pananampalataya sa Kanya, sa ating tiwala, sa pag-asa, ay nagkakaroon tayo ng kalakasan ng kalooban upang mapagtagumpayan natin ang bawat araw na dumarating sa atin. Amen? Yan. My channel mix my second hello. Ayan, mega love shout out. Ayan, please do connect to my channel Miss, my. Thank you, thank you. Ismela Seves forty six nanjan po at nanjan din si Enlil. Lil. Ayan, nagbabasa ng bahay. Please do connect po sa bawat isa. Maraming salamat. Again, na uh, ang ating uh, live stream ngayon habang tayo po ay nagbibigay ng pagibig sa bawat isa, tayo pa rin ay magpapatuloy sa pagbabahagi nitong aklat ni Marcos. Ayan, glory to God, hallelujah. Basahin nga natin itong Marcos 5. Guys, ang pagpapagaling sa Gerasenong sinasapian ng masamang espiritu. Marcos 5, na matatagpuan din sa Mateo 8.28 to 34, Lucas 8.26 to 39. Si Jesus at ang kanyang mga alagad ay dumating sa kabilang ibayo sa lupain ng mga Gerasenu. Pagkababaan Pagkababa ni Jesus sa bangka, siya'y sinalubong ng isang lalaking sinasapian ng masamang espirito. Ang lalaking ito'y nakatira sa mga libingan. Hindi na siya maigapos kahit tanikala pa ang gamitin. Bagamat madalas siyang gapusin ng tanikala, sa kamay at paan, nilalagot lamang niya ang mga ito. Wala nang nakakapigil sa kanya. Araw-gabi, nagsisigaw siya sa mga libingan at sa kabundukan. At sinusugatan din niya ng matalas na bato ang kanyang sarili. Malayo pa'y ito ni Jesus. Patakbo itong lumapit at lumuhod sa harapan niya. Sumigaw siya ng malakas. Jesus, anak ng kataas-taas ang Diyos. Anong pakay mo sa akin? Ipangako mo sa ngalan ng Diyos na hindi mo ako pahihirapan. Sinabi niya ito sapagkat iniutos ni Jesus, masamang espirito, lumabas ka sa taong ito. Tinanong siya ni Jesus, ano ang pangalan mo? Batalyon sapagkat marami kami tugon niya at nakiusap siya kay Jesus na huwag silang palayasin sa lugar na iyon. Samantala sa libis ng bundok ay may malaking kawa ng mga baboy na nagsisikain. Nagbakaawa kay Jesus ang masasamang espiritu. Papasukin mo na lamang kami sa mga baboy. Pinahintulutan niya sila kaya't lumabas nga sa lalaki ang masasamang espiritu at pumasok sa mga baboy. Ang kawan na may dalawang libo ay nagtakbuhan sa gilid ng matarik nabangin hanggang sa nahulog ang mga ito sa lawa at nalunod. Tumakbo ang mga tagapag-alaga ng kawan ng baboy at ibinalita sa bayan at sa karatig po ang mga pangyayari. Kaya't ang mga tao ay nagpuntahan doon upang alamin ang nangyari. Paglapit nila kay Jesus, nakita nila ang lalaking dating sinasapian ng mga demonyo. Nakaupo ito, nakadamit at matino na ang isip at sila'y natakot. Isinilaysay sa kanila ng mga nakakita ang nangyari sa dating sinasapian ng demonyo at sa mga baboy. Dahil dito, nakiusap ang mga tao kay Jesus na umalis siya sa kanilang lupain. Nang pasakay na si Jesus sa bangka, nakiusap ang dating sinasapian ng mga demonyo na siya'y isa man niya, ngunit hindi pumayag si Jesus. Sa halip ay sinabi niya sa lalaki, Umuwi ka na at sabihin mo sa iyong mga kamag-anak ang lahat ng ginawa sa iyo ng Panginoon. At kung paano siya nahabag sa iyo, umalis ang lalaki at pinamalita sa buong Decapolis ang ginawa sa kanya ni Jesus at namangha ang lahat ng nakarinig roon, noon. Marcos 5 verses 21, ang anak ni Jairo at ang babaeng dinudugo na matatagpuan sa Matthew 9:18 to 26, Lucas 8:40 to 56. Ayan, glory to God. Si Jesus ay sumakay sa bangka at bumalik sa kabilang ibayo. Nasa baybayin pa lamang siya ng lawa, ay dinumog na siya ng napakaraming tao. Naroon din ang isang tagapamahala ng sinagoga na ang pangalan ay Jairo. Pagkakita kay Jesus, siya'y lumuhod sa paanan nito at nagbakaawa. Nag-aagaw buhay po ang anak kong dalagita. Maawa po kayo, sumama kayo sa akin at ipatong ninyo sa kanya ang inyong kamay upang siya ay gumaling at mabuhay. Sumama naman si Jesus, ngunit sumunod din sa kanya ang napakaraming tao kaya't halos maipit na siya. Kasama rin doon ang isang babaeng labindalawang taon ng dinudugo. Hirap na hirap na siya sa asakit na iyon at marami ng doktor ang sumuri sa kanya na ubos na ang kanyang ari-arian. Sa pagpapagamot, ngunit hindi pa rin siya gumagaling. Sa halip, lalo pang lumala ang kanyang karamdaman. Nabalitaan niya ang tungkol kay Jesus kaya't nakipagsiksikan siya hanggang sa makalapit sa likuran ni Jesus. At hinipo ang damit nito sapagkat iniisip niyang mahipo ko lang ang kanyang damit gagaling na ako. Agad ngang tumigil ang pagdurgo at naramdaman niyang magaling na siya. Glory to God. Hallelujah. Naramdaman agad ni Jesus na may kapangyarihang lumabas sa kanya, kaya bumaling siya sa mga tao at nagtanong, Sino ang humipo sa aking damit? Sumagot ang kanyang mga alagad, Nakikita po ninyong napakaraming nagsisiksikan sa paligid ninyo. Bakit pa ninyo itinatanong kung sino ang humipo sa damit ninyo? Subalit lumingon-lingon si Jesus upang tingnan kung sino ang humipo sa damit niya. Palibas ay alam ng babae ang nangyari. Siya'y nanginginig sa takot na lumapit kay Jesus, nagpatira pa at ipinagtapat ang buong katotohanan. Subalit so sinabi sa kanya ni Jesus, Anak, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Umuwi ka na at ipanatag mo ang iyong kalooban. Ikaw ay magaling na. Habang nagsasalita pa si Jesus, may ilang taong dumating mula sa bahay ni Jairo, Patay na po ang inyong anak, huwag na po ninyong abalahin ang guro, sabi nila. Ngunit nang marinig ito ni Jesus, sinabi niya kay Jairo, huwag kang matakot, manampalataya ka lamang. Ayan, glory to God, hallelujah. So true po guys. anuman man yung ating kaharapin sa buhay, huwag tayong matakot. Kahit pa ito'y karamdaman. Ako nga po, masakit yung aking braso, masakit yung aking balakang, pero tiwala lang sa Diyos. <laughs> Patuloy lang ang buhay, magpasalamat tayo, nagising tayo, pacheck up tayo sa doktor. Ayan, glory to God. <laughs> Kailangan lang talaga tayo na maging matatag. Okay? Tiwala lang, sumampalataya tayo sa Panginoon sa ating pagkapatuloy ng Marcos 5.37 At hindi pinayagan ni Jesus na suma sumama sa kanya ang mga tao maliban kina Pedro at ang magkapatid na Santiago at Juan. Nang dumating sila sa bahay ni Jairo, nakita ni Jesus na nagkakagulo ang mga tao. May mga nagiiyakan at nananaghoy. Pagpasok niya ay kanyang sinabi, Bakit kayo nagkakagulo at nag -iiyakan. Hindi patay ang bata, siya'y natutulog lamang. Dahil sa sinabi niya, pinagtawa, pinagtawanan siya ng mga tao. Subalit pinalabas niya ang lahat maliban sa tatlong alagad at sa mga magulang ng bata at pumasok sila sa kinaroroonan ng bata. Hinawakan ni Jesus ang mga kamay ng bata at sinabi, Talita, koum, na ang ibig sabihin ining bumangon ka. Yun, may natutunan tayong ganda. Ibig sabihin pala nun, ining bumangon ka. Talita ko um. Noong di bumangon ng bata at lumakad at labis na namangha ang lahat. Ang batang ito'y labing dalawang taong gulang na. Mahigpit na ipinagbili ni Jesus na huwag nilang sasabihin kanino man ang nangyari. Pagkatapos iniutos niyang bigyan ng makakain ng bata. Marco 6. Ayan. The Oracle Channel. Good. Ayan. Kamusta? Padaan lang. Nice to see you. Ayan. Thank you, The Oracle Channel. Ayan. Please do connect po kay The Oracle Channel. Talagi din po akong pumupunta sa kanyang live stream. May galab shout out. At kay channel Mix May, may galab shout out to you. Ismaila 746, may galab shout out. Kelo Vlogs, may galab shout out to you, Kelo Vlogs. Ayan guys, kung gusto po ninyo kay Kelo Vlogs, matututo po tayo na malaman yung iba't ibang parte ng motorcycle. Ayan. Let us continue Marcos 6. Hindi tinanggap si Jesus sa Nazareth. Ma na matatagpuan din sa Matthew 13:53 to 58, 2 Pas 4:16 to 30. Umalis doon si Jesus at umuwi siya sa sariling bayan kasama ang kanyang mga alagad. Pagdating ng araw ng pamamahinga, si Jesus ay nagturo sa sinagoga. Maraming tao ang nakarinig sa kanya at sa kanilang pagkamanghay, nagtanungan sila. Saan niya natututunan ang lahat ng iyan? Anong karunungan itong ipinagkaloob sa kanya? Paano siya nakakagawa ng mga himala? Hindi ba ito ang karpinterong anak ni Maria at kapatid ni na Santiago? Jose, Judas at Simon, tagat rito rin ang kanyang mga kapatid na babae. Hindi ba kaya hindi sila naniniwala sa kanya dahil dito sinabi ni sa kanila ang isang propeta ay iginagalang lahat maliban ng kanyang mga kababayan mga kamag-anak at ng kanyang pamilya. Hindi siya nakagawa ng himala roon maliban sa ilang may sakit na pinag pinatungan niya ng kanyang kamay at pinagaling ng mga siya dahil ayaw nilang maniwala sa kanya. Ayong glory to God, hallelujah. Kaya kapag sa isang pamilya, guys, uh, merong hinirangan Diyos, katulad nga dito sa aklat ni Marcos 6, meron talaga na sa isang pamilya hindi maniniwala sa iyo. <laughs> Pero in God's timing, guys, mm, makikita rin at maniniwala din sila na ang kanilang pamilya ay talagang hinirang ng Panginoon. Ang isa sa kanilang pamilya ay hinirang. Pinili ng Panginoon. Amen? Kasi makikita naman yan guys sa ating mga ugali, sa ating pamumuhay, sa ating pananalita guys, sa ating pagtitiis, pagtitiyaga, sa diwa ng pag-ibig guys. Kapag ito ang naghari na at... Uh, nang ibabaw sa ating katauhan. Tiyak yun, sigurado. <laughs> Malalaman ng ating pamilya na ito nga ay nilolooban ng Diyos. Amen? <laughs> Purihin ng Panginoon. Kaya naman kadalasan, um, ayon dito kay Marcos sa ating Panginoon, si, si Lord Jesus Christ ay uh, mas maraming naniniwala sa kanya kapag siya ay nag... nag uh, babahagi ng karunungan sa ibang bayan. Ayan, katulad nga nito, ulitin natin ditong Marcos 6 dahil dito sinabi ni Jesus sa kanila ang isang propeta ay iginagalang lahat maliban ng kanyang mga kababayan, mga kamag-anak at ng kanyang pamilya. Kaya totoo naman talaga na sa isang pamilya talaga merong talagang hindi maniniwala sa iyo. <laughs> Pero in God's timing maniniwala din. <laughs> Ay buri ng Panginoon. Let us continue Marcos 6. Isinugo ni Jesus ang labing dalawa na matatagpuan din sa Matthew 10:5 to 15, Lucas 9:1 to 6. Nilibot ni Jesus ang mga nayon sa paligid at tinuruan niya ang mga tagaroon. Tinawag niya ang labing dalawa at isinugo sila ng dala-dalawa. Sila ay binigyan niya ng kapangyarihang magpalayas ng masasamang espiritu. At pinagbili ng sa inyong paglalakbay, huwag kayong magdala ng anuman. Maliban sa tungkod, huwag kayong magdala ng pagkain, ng balutan o ng pera. Magsuot kayo ng sandalyas, ngunit huwag kayong magdala ng bihisan. Sinabi rin niya sa kanila kapag kayo ay pinatuloy sa isang bahay manatili kayo roon hanggang sa inyong pag-alis sa bayang iyon. Kung ayaw kayong tanggapin o pakinggan sa isang bayan umalis kayo roon at ipagpag ninyo ang alikabok sa inyong mga paa bilang babala sa mga taga-roon. Ayan, ang ganda ng mensahe, guys. Humayo nga ang labindalawa at nangaral na ang mga tao ay dapat magsisi at tumalikod sa kanilang mga kasalanan. Pinalayas nila ang mga demonyo mula sa mga sinasapian ng mga ito Pinahiran nila ng langis ang maraming may sakit at pinagaling ang mga ito. Marcos 6.14 Ang pagkamatay ni Juan na tagapagbautismo na matatagpuan sa Mateo 14.1-12, Lucas 9.7-9 Nakarating kay Haring Herodes ang balita tungkol kay Jesus sapagkat nakilala na siya ng maraming tao, may mga nag-aakala na si Juan na pagbautismo, ay muling nabuhay kaya si Jesus ay nakakagawa ng mga himala. Ngunit mayroon ding nagsasabi na siya, ay, na siya si Propeta Elias at may iba pang nagsasabing siya ay isang propeta katulad ng mga propeta noong unang panahon. Nang ito'y marinig ni Herodes, sinabi niya siya ay si Juan na aking pinapugutan ng ulo. Muli siyang nabuhay. Si Herodes mismo ang nagpahuli at nagpabilanggo kay Juan dahil sa kagustuhan ni Herodes. Ang babaeng ito ay pinakasalan at kinakasama ni Herodes, bagamat ito'y asawa ng kapatid niyang si Felipe sapagkat laging sinasabi ni Juan kay Herodes, labag sa batas na kasamahin mo ang asawa ng iyong kapatid. At dahil dito si Herodias ay nagkimkim ng galit kay Juan at ibig niya itong ipapatay. Ngunit hindi niya ito magawa sapagkat alam niyang natatakot si Herodes kay Juan. Itinuturing ng hari na si Juan ay taong matuwid at banal. At sinisikap niyang wag itong mapahama. Gustong gusto niyang Makinig kay Juan kahit labis siyang nababagabag sa mga sinasabi nito. Subalit nagkaroon din ng pagkakataon si Herodias na ipapatay si Juan nang sumapit ang kaarawan ni Herodes. Si Herodes ay nagpahanda ng malaking salusalo at inanyayahan niya ang kanyang mga opisyal, mga pinuno ng hukbo at ang mga pangunahing mamamayan ng Galilea. Nang nang pumasok ang anak na babae ni Herodias at nagsayaw, labis na nasiyahan si Herodes at ang mga panauhin. Kaya't sinabi ng hari sa dalaga, hingin mo ang anumang nais mo at ibibigay ko sa iyo. Naipangako rin niya sa dalaga na ibibigay niya kahit ang kalahati ng kanyang kaharian. Kung ito ang hihingin, kaya't lumabas ang dalaga at tinanong ang kanyang ina, ano po ang hihingin ko? Ang ulo ni Juan na tagapagbautismo sagot ng ina. Mabilis na nagbalik ang dalaga sa kinaroroonan ng hari at sinabi niya, ang nais ko'y ibigay ninyo sa akin ngayon din ang ulo ni Juan. Na tagapagbautismo na nakalagay sa isang pinggan. Labis na nalungkot ang hari, subalit dahil sa kanyang sumpang narinig ng mga panauhin, hindi niya natang, matanggihan ang dalaga. Kaagad niyang inuutos sa isang kawal na dalhin sa kanya ang ulo ni Juan. Sumunod nga ang kawal at pinugutan niya ng ulo si Juan sa loob ng bilangguan. Inilagay niya ang ulo sa isang pinggan at ibinigay sa dalaga. Ibinigay naman iyon ng dalaga sa kanyang ina. Nang mabalitan ito ng mga alagad ni Juan, kinuha nila ang kanyang bangkay at inilibing. Ang pagpapakain sa liman libo na matatagpuan sa Mateo 14, 13-21, Lucas 9, 10-17, John 6, 1-14, Marcos 6, 30, ang pagpapakain sa liman libo. Bumalik kay Jesus ang mga apostol at iniulat niya sa kanya ang lahat ng kanilang ginawa at itinuro. Subalit napakaraming taong dumarating at umalis at hindi na nila makuhang kumain kaya't sinabi ni Jesus sa mga alagad, Pagpunta, magpunta tayo sa hindi mataong lugar upang makapagpahinga kayo ng kaunti. Umalis nga silang sakay ng isang bangka at nagpunta sa isang diblib na lugar. Ngunit maraming nakakita sa kanila pag-alis at naka, nakaalam kung saan sila pupunta. Hello, HLG! May love shout out to you. Ayan, please do connect to HLG. Hi! Ayan, you can drop your link, guys, and share the love to each everyone. Let us continue. Marcos 6. Ngunit maraming nakakita sa kanilang pag-alis at nakaalam kung saan sila nagpapunta. Kaya't ang mga tao mula sa lahat ng bayan ay patakbong pumunta sa lugar na iyon at naunahan pa nila sina Jesus. Pagbaba ni Jesus sa bangka, nakita niya ang napakaraming tao na habagsya siya sa kanila sapagkat para silang mga tupang walang pastol. Kaya't sila'y tinuruan niya ng maraming bagay nang dapit hapon na lumapit sa kanya ang mga alagad at sinabi, Liblib -lib ang pook na ito at malapit nang lumubog ang araw. Paalisin na po ninyo ang mga tao upang makapunta sila sa mga karatig na yon at bayan upang makabili ng pagkain. Ngunit sinabi sa kanila ni Jesus, bigyan ninyo sila ng makakain. Sumagot ang mga alagad, nais po ba ninyong bumili kami ng pagkain sa halagang dalawang daang salaping pilak? Ilan ang dala ninyong tinapay? Tingnan nga ninyo, utos niya. Pagkatapos, tingnan ay kanilang sinabi lima po at dalawang isda. Iniutos ni Jesus sa mga alagad na paupuin ng pangkat-pangkat ang mga tao sa damuhan. Kaya't naupo ang mga tao ng tigi isang daan at tigi po bawat grupo. So, every... Every 100 and every 50 group, yan, pinaupo niya pangkat-pangkat sa damuhan. Kaya't naupo ang mga tao na tigisadaan at tigli limang po bawat grupo. Kinuha ni Jesus ang limang tinapay at dalawang isda. Tumingala siya sa langit at nagpasalamat sa Diyos. Hinati-hati niya ang mga tinapay at binigay sa kanyang mga alagad. Upang ipamahagi sa mga tao, hinati-hati rin niya ang dalawang isda at ipinamahal, Pinamahagi rin nila, ang lahat ay nakakain at nabusog at nang tipunin ng mga alagad ang lumabis na tinapay at isda, nakapuno pa sila ng labindalawang kaing, may liman libong lalaki ang kumain ng tinapay. Ayan, yan ang himala ng ating Panginoon. Kaya kailangan tiwala lang talaga guys. The Oracle Channel, nice to see you again. Ayan, sabi ni Oracle. Ha, LG, may galab shoutout to you. You can drop your link. Ha, LG. Lumakad si Jesus sa ibabaw ng tubig. Marcos 6, 45, matatagpuan din sa Matthew 14, 22-23. John 6, 15-21. Agad pinasakay ni Jesus sa bangka ang kanyang mga alagad. Sila ay pinaunan niya sa Bethsaida sa kabilang ibayo ng lawa habang pinapauwi naman niya ang mga tao. Matapos magpaalam, umakyat siya sa bundok upang manalangin. Pagsapit ng gabi, sa laot na ang bangka habang si Jesus ay nag-iisa sa pangpang. Nakita niyang nahihirapan sa pagsagwa ng kanyang mga alagad dahil pasalungat sila sa ihip ng hangin. Nang madaling araw na sumunod sa kanila si Jesus na naglalakad sa ibabaw ng tubig. Nang malalampasan na niya ang mga alagad, nakita ng mga ito na siya ay lumalakad sa ibabaw ng tubig. Akala nila siya ay isang multo kaya sila ay nagsisigaw. Takot na takot silang lahat, ngunit agad na sinabi ni Jesus sa kanila, huwag kayong matakot. Ako ito, lakasan ninyo ang inyong loob, sumakay siya sa bangka at pumayapa ang hangin. Sila'y lubhang na mangha sapagkat hindi pa nila nauunawa ng tungkol sa pagpapakain ng tinapay, hindi pa ito abot ng kanilang isip. Marcos 6.53, pinagaling ni Jesus ang mga may sakit sa Genesaret na matatagpuan din sa Matthew 14.34-36. Tumawid sila sa Ibayo at pagdating sa Genesaret ay dumaong sila sa pangpang. -pang. Pagbabang pagbaba nila, nakilala agad siya ng mga ito. Kaya nagmamadaling, nagmadaling nagpuntahan ng mga tao sa mga karatig pook. Saan man nila mabalita ang naroon si Jesus, dinadala nila ang mga may sakit na nakaratay sa higaan. Ding Lelis, mega shout out to you, Ding Lelis. Good morning and good evening po. Ayan, guys, please do connect to Ding Lelis. Napakabait din po niyan, guys. Nagpupunta rin ako sa kanyang live stream. Ayan. Blated happy birthday, Ding Lelis. Let us continue. At saan man siya pumunta, sa Nayon, sa Lungsod o sa Kabukiran, agad na inilapit sa kanya ang mga may karamdaman at ipinapakiusap sa kanya na mahawakan man lamang nila ang laylayan ng kanyang damit at ang lahat ng makahawak dito ay gumagaling. Ayan, purihin ng Panginoon. Kung tayo po ay born again Christian na guys, spiritually, kapag tayo ay mga may kinakaharap na mga basuliranin sa buhay, financial man yan, o karamdaman, kapag inisip natin si Jesus, guys. At meron tayong pag-asa na matutugunan ng ating Panginoon, ano man yung ating kailangan, mapapagaling tayo, ito ay mangyayari. Kaya tiwala lang talaga sa Panginoon kailangan talagang malakas ang ating pananampalataya. Dahil po ang, ang masamang espiritu, araw-araw yan, minumino to si ang nais niyan ay sirain po ang ating araw. <laughs> Merong bubulong ng mga negative diyan. <laughs> yan po yung ating kalaba uh, kalaban ng masamang espiritu. <laughs> Hindi tao ang kalaban natin, guys, kundi ang masamang espiritu. <laughs> Lagi yan nagsasalita yung mga negative. Pero kung uh, matibay ang ating uh, pananalig sa Panginoon, matibay ang ating pagibig, ang pagibig ay matyaga at magandang loob, hindi mainggitin, hindi mayabang, ni mapagmataas man, hindi magaspang ang pag-uugali, hindi makasarili, hindi mapagtanimang ng sama ng loob sa kapwa. Hindi ito natutuwa sa gawaing masama. Ang pag-ibig ay matiisin, mapagtiwala, puno ng pag-asa at nagtitiyaga hanggang wakas. And guys, ang mabisang pangontra. Mabisa pong pangontra yan kapag ang masamang espiritu ay binubulungan tayo ng mga negative. Kailangan tiis, tiyaga, positive positive ba uh, think lang yan positive reply sa mga negative na ating mga naririnig Ding Lelies thumbs up done shared amen glory to god ayan sabi ni Ding Lelies amen yan totoo yan uh, Ding lelis araw-araw uh, yan saan man tayo naroon saan man tayo magpunta pangako ng Diyos, hindi niya tayo iiwanan. Kahit saan tayo magpunta, meron talaga dyan na negative na espiritu na bubulong-bulong. <laughs> Pero dahil kay Jesus Christ, buhay ang ating Panginoon, ang sasabihin ng mabuting espiritu sa ating huwag mo pakinggan yan. Sabi ng ating Diyos, napagtagumpayan ko na. Sabi niya, Simula nung namatay siya sa krus, ang ating Panginoon na pagtagumpayan na niya ang mundong ito. Kaya lahat ng nananalig sa kanya ay napagtagumpayan na rin natin. Mapagtatagumpayan pa rin natin yung mga darating na mga pagsubok. Amen. Kasi meron tayong paniniwala sa ating Panginoon. Naniniwala tayo na lilipas din 'yan. Ang Panginoon ay palaging nandito sa atin. Hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Manalig lamang tayo, sumampalataya tayo sa Kanya. Huwag nating uh, i ipersonal yung mga naririnig nating mga negative. Ano man yung mga negative na yan? Uh, yung negative na comments, negative na mga bulong-bulong dyan. Huwag nating uh, uh, i-personal ipersonal yan. Dahil dyan tenten ang ang sabi dito sa John 10.10, -10, ang masamang espiritu, ang layunin niyan ay sirain tayo, pero ang sabi ng Panginoon, napagtagumpayan ko na yan. <laughs> Let us continue sa Marcos 7. Mga nakaugali, naka, naka, ugali ang katuruan na matatagpuan din sa Matthew 15:1 9. Lumapit kay Jesus sa mga pariseyo kasama ang ilang tagapagturo ng kautusan na galing pa sa Jerusalem. Nakita nila ang ilan sa mga alagad niya na kumakain kuma, ng marumi ang mga kamay dahil hindi nahugasan ayon sa kaugalian ng mga hudyo. Sapagat ang mga Hudyo, lalo na ang mga Pariseyo, ay hindi kumakain hanggat hindi muna sila nakapaguhugas ng kamay ayon sa kaugaliang minana nila mula sa kanilang mga ninuno. Ayan, ito yung mga kaugalian ng unang panon. Ang kagandahan niyan guys, pagka born again ka, may kalayaan tayo sa Panginoon. Amen? Hindi rin sila kumakain ng anumang galing sa palengke nang hindi muna ito hinuhugasan. Marami pa silang sinusunod na kat katuroang minana tulad ng paghuhugas ng mga tasa, pichel, sisidlang tanso at mga higaan. Kaya tinanong ni si Jesus ng mga Pariseo at ng mga tagapagturo ng kautusan. Bakit hindi sumusunod ang mga alagad mo sa mga turo ng ating mga ninunok? kumakain sila ng hindi man lamang naguhugas ng kamay ayon sa kaugalian. Sinagot sila ni Jesus, mga mapagkunwari. Ayan guys, ang kausap dito ni Lord Jesus Christ, mga pariseyo. Ang sabi dito, mga mapagkunwari. Tama nga ang sinabi ni Isaiah tungkol sa inyo nang, is, nang kanyang isulat ang paggalang sa akin ng bayang ito ay pakunwari lamang. Sapagat ito'y sa bibig at hindi sa puso bumubukal. Walang kabuluhan ng kanilang pagsamba sapagat itinuturo nilang galing sa Diyos ang kanilang mga utos. Binabaliwala, binabaliwala ninyo ang utos ng Diyos at ang sinusunod ninyo mga tradisyon ng tao. Sinabi pa ni Jesus, Ang gagaling ninyo para lamang masunod ang inyong mga tradisyon. Pinapawalang-bisa ninyo ang utos ng Diyos? Halimbawa, iniutos ni Moses na igalang mo ang iyong ama at ina, at ang sinumang lumait sa kanyang ama o ina ay dapat patayin. And guys, ito yung sa Old Testament, guys. Ngunit itinuturo naman ninyo na kapag sinabi ng isang tao sa kanyang ama o ina, Naihandog ko na sa Diyos ang mga tulong ko sa inyo. Ang taong iyon ay hindi na ninyo pinapatulong sa kanilang mga magulang? Sa gayong paraan pinapoolang bisa ninyo ang salita ng Diyos sa pamagitan ng mga itinuturo ninyo at marami pa kayong ginagawang katulad nito. Marcos 7:14. Ito guys, napakaganda nito. Ah, uh, dapat ma palagi natin itong maalala. Ang nagpaparumi sa tao. Marcos 7 verses 14 na matatagpuan din sa Mateo 15:10 to 20. Ano ba yung nagpaparumi sa tao? Muling pinalapit ni Jesus ang mga tao at sinabi sa kanila, Makinig kayong lahat at unawain ang aking sasabihin. Hindi nagiging marumi ang isang tao dahil sa pagkaing pumapasok sa kanyang bibig, kundi dahil sa lumalabas dito, makinig ang may pandinig. Ayan, glory to God, hallelujah. Kung ano man yung pumapasok sa ating, sa ating katawan, sa ating tiyan, hindi, hindi ito ang nagpaparumi sa, sa paningin ng Diyos. Sa paningin ng tao, hindi kung ano yung lumalabas sa ating bibig. Yan yung nagpaparumi sa atin. Siyempre, kung ano yung lumalabas sa ating bibig, makikilala tayo, yung katauhan natin. Dahil kung ano yung lumalabas sa bibig, nagmumula yan sa puso. Kaya maganda guys, uh, bago natin ibuka yung ating bibig, isipin muna natin, kung ito ba ay makabubuti sa mak makakarinig, magiging masaya ba siya? <laughs> Glory to God, hallelujah. Purihin ang Panginoon. Kaya guys, mas mabuti yung um, medyo tahimik muna tayo. Isipin muna natin bago tayo. Isipin muna natin kung ano yung sasabihin natin bago, bago natin ito ibuka. <laughs> Yan yung natutunan natin guys dito sa banal na aklat. At sa patuloy na palagi tayo na nagbabasa ng salita ng Diyos, marami tayong matutuklasan dito na karunungan ng Panginoon guys. At masarap yung feeling na maging born again Christian ka kasi talagang babaguhin tayo ng Panginoon. Dati nga, naalala ko, akala ko mababago ang isang tao kapag meron tayong bagong sasakyan, bagong bahay, bagong damit, bagong kahit anong bago na material na bagay, kala ko mababago ang tao. Hindi pala. O bagong, bagong karelasyon, <laughs> bagong kaibigan. Hindi pala, guys. Ang tunay na pagbabago, nagmumula yan sa una sa salita ng Panginoon. Tunay na pagbabago kapag naging born again Christian tayo. Ang tunay na pagbabago kapag naghari na sa atin yung pag-ibig ng Diyos. Yung pag-ibig na hindi ka magagalitin, hindi ka maingitin, yung nagmumula yan inside. Tapos lalabas yan sa katauhan natin. Amen? Yun nga ang tunay na pagbabago ay matatagpuan sa 1 Corinto 13 um 4 7 hanggang 8 ang pag-ibig at ang Diyos ay pag-ibig. Amen. Glory to God. Hallelujah. Masarap-masarap guys yung palagi tayong nagbabasa ng banal na aklat. Kasi marami tayong matututunan. Ako nga, kahit ako'y busy sa trabaho, sinisikap ko pa rin na bago ako matulog, ay meron akong time sa kanya na magbasa. Amen? Basahin yung kanyang salita. Masarap, nakaka-relax, marami ka pang matutuklasan na mabubuting salita. Na makapagbibigay sa atin ng uh, tamang direksyon ng pamumuhay patungo sa mapayapa, masagana, ligtas na pamumuhay. Higit sa lahat, sa ating Panginoong Heso Kristo, meron tayong buhay na walang hanggan. Amen? <laughs> Glory to God. Let us continue. Marcos 7, nasa 16 na tayo. Ulitin natin yung 14. Marcos 7.14, muling pinalapit ni Jesus ang mga tao at sinabi sa kanila, Makinig kayong lahat at unawain ang aking sasabihin. Ayan, dalangin ko, bigyan tayo ng Panginoon ng karunungan niya para maunawaan natin ng anuman yung sasabihin ng ating uh, Panginoon sa atin. Amen? Hindi nagiging marumi ang isang tao dahil sa pagkain pumapasok sa kanyang bibig kundi dahil sa lumalabas dito. Makinig ang may pandinig. Iniwan ni Jesus ang mga tao at nang makapasok na siya sa bahay, siya ay tinanong ng kanyang mga alagad tungkol sa talinhaga. Pati ba naman kayo ay hindi pa rin makaunawa? Tanong ni Jesus, hindi ba ninyo alam na hindi nagiging marumi ang isang tao dahil sa pagkain ipinapasok niya sa kanyang bibig? sapagkat hindi naman iyang pumapasok sa kanyang puso. Ayun. Glory to God. Oh, nga naman, di ba? Kapag kumakain tayo, yung kung ano yung mga ini-intake natin, dumidiretso sa sa tiyan, hindi sa puso. Kundi sa tiyan. At pagkatapos ay idinudumi sa ganitong paraan ay ipinahayag ni Jesus na ang lahat ng pagkain ay maaring kainin. Ayan guys, thank you. Maliwanag. Lahat ng pagkain ay maaring kainin. Ayun. Siyempre pagkasobra, makakasama sa atin. Kailangan talaga ano, everything is moderate. Yeah, moderate lang guys. <laughs> At sinabi rin niya, ang lumalabas sa tao at nagpa, ang nagpaparumi sa kanya sa paningin ng Diyos. Ayun, glory to God. So, kung ano yung lumalabas sa bibig natin, yan yung nagpaparumi sa paningin ng Diyos. Kaya guys, dalangin ko palagi natin uh, bigkasin mga mabubuting salita. Amen? Mga salita na nakakagalak sa mga makakarinig sa atin, mga salita na kapag bibigay ng pag-asa, kapayapaan, pag-kagalakan, um, yun guys, kasi yan yung nagpapa uh, Yan yung uh, kung ano yung mga mabubuting salita. Yan yung uh, nais ng Diyos, nais na marinig niya. Amen? Siyempre nga naman kung marumi yung binubigas natin, uh, negative, hindi maganda, yan yung nagpaparumi sa paningin ng Diyos. Amen? sapagkat sa loob sa puso sapagkat sa loob sa puso ng tao nagmumula ang masasamang isipang naguudyok sa kanyang sa kanya upang makiapid, magnakaw, pumatay, mga lunya, magimbot, gumawa ng kasamaan tulad ng pandaraya, kahalayan, pagkaingit, paninirang puri, pagmamayabang at kahangalan. Ang lahat ng masasamang bagay na ito ay nanggagaling sa puso at dahil sa mga ito ay nagiging marumi ang tao. Ayun, glory to God. So guys, binigyan tayo ng karunungan dito. Purihin ang Panginoon sa magandang balita na ito. Dito nalalaman natin na ang lahat ng masasamang bagay na ito ay nanggagaling sa puso at dahil sa mga ito ay nagiging marumi ang tao Paano ba nagiging marumi ang tao Kapag ito ay nakikiapid nagnanakaw pumapatay nangangalunya mapagimbot mga gumagawa ng kasamaan mga pandaraya kahalayan mga naiinggit mga naninirang mga Nagyayabang, pagmamayabang o kahangalan, ito ang nagpaparumi sa tao guys, sa atin. Kaya dalangin ko na iwasan natin itong mga kaugalian na ito, pag-uugali na ito para ibuos ng Diyos sa atin yung kanyang mga pagpapala. Amen? Pinagaling ang anak ng babaing taga-Tiro. Marcos 7:24 na matatagpuan sa Matthew 15:21 to 28. Umalis doon si Jesus at nagpunta sa lugar na malapit sa Tiro at nang Sidon. Tumuloy siya sa isang bahay doon at ayaw niyang malaman ni Numan na naroon siya. Subalit hindi ganoon ang nangyari. Ang pagdating niya na nabalitaan ng isang babae na may anak na babaeng sinasapian ng masamang espiritu. Pumunta agad kay Jesus ang ina at nagpatira pa sa kanyang harapan. Ang babaeng ito'y isang hentil na taga Seroferinisya. Nakiusap ito kay Jesus na palayasin ang demonyong sumasap, sumapi sa kanyang anak. Nakiusap ito kay Jesus na palayasin ang demonyong sumasabi sa kanyang anak. Ngunit sinabi ni Jesus, kailangan ang mga anak muna ang pakainin. Hindi dapat kunin ang pagkain ng mga anak upang ihagis sa mga aso. Tugon ng babae, tunay nga po Panginoon. Ngunit maging ang mga asong nasa ilalim ng mesa ay kumakain ng mga nalaglag mula sa kinakait, kinakain ng mga anak. Kaya't sinabi sa kanya ni Jesus, dahil sa sinabi mo, maaari ka nang umuwi, iniwan na ng demonyo ang iyong anak. Mui ang babae at narantnan niya sa higa ng bata. Iniwan na nga ito ng demonyo. Ang pagpapagaling sa taong bingi at pipi. Umalis si Jesus mula sa lupain ng Tiro, dumaan sa Sidon at nagtuloy sa lawa ng Galilea. Tinahak niya ang lupain ng Decapolis, dinala ng mga tao sa kanya ang isang lalaking bingi at may kapansanan sa pagsasalita. At nakiusap sila sa kanya na ipatong niya rito ang kanyang kamay. Inilayo muna ni Jesus sa karamihan ng lalaki at isinuot ang kanyang mga daliri sa mga tainga nito. Pagkatapos dumura si Jesus at ipinahid ito sa dila ng pipi, Tumingala si Jesus sa langit. Nagbuntong hininga at sinabi sa lalaki, Efata, nang ibig sabihin mabuksan. And guys, ganda ng salita. Efata, ibig sabihin mabuksan. Noon din nakarinig ang lalaki at nakapagsalita na ng maayos. Sinabi ni Jesus sa mga tao na huwag ipamalita ito. Ngunit habang ipinagbabawalan niya ang mga tao ay lalo naman niya itong ipinamamalita. Buong paghangang sinasabi nila, napakahusay ng lahat ng kanyang ginagawa. Binibigyan niya ng pandinig ang mga bingi at pinag, pinapagsalita ang mga pipi. Glory to God. Hallelujah. Three million in the house. Thank you very much, guys. Ayan, napaka, napaka ganda ng mensahe ng mga salita ng Panginoon, guys. Kung atin lamang ito na bibigyan ng oras na basahin itong banal na aklat. And guys, makakasigurado po tayo na ang buhay natin ay mapayapa, ligtas, at hindi tayo magkukulang sa ating mga pangangailangan. Palaging nandyan ang Panginoon. Amen? In His timing, palaging Niyang pinupunan ang ating mga pangangailangan. Amen? Subo ko na po ito, guys. <laughs> Purihin ng Diyos. Ay, glory to God. Naka isang oras na tayo, guys. Magbe-break po muna ako, guys. Kasi nakakaramdam na tayo ng physical na gutom. <laughs> At ang oras po ay 5.39 p.m. Maraming salamat. 3 million in the house. Thank you, guys. I will be right back. Lahat po ng mga stay tuned lang kayo dyan, guys. Magbe-break lang po ako. Lahat ng mga pumasok sa ating live stream, makakaasa po kayo na susuklian ko ng pagmamahal ang inyong uh, pagbigay ng talsa kay host. Ayan. Thank you, guys. Saglit lang po, guys. Kuha lang ako ng aking dinner. Ayan guys, welcome back. Kumuha ko ng aking pagkain. Ano ba yung dinner natin ngayon guys? Eto, <laughs> dinner natin. <laughs> Bread na may peanut butter. Ayan, paborito ko to guys. Naalala ko ang aking mahal na ina. <laughs> Kapag kumakain ako ng bread na may peanut butter. As syempre, ang ating uh, main na inihaw na pork. Yan, guys. Inihaw na pork. To. Pork, praise be to God. Bless this food, O Lord, for which we about to receive. Thank you, Lord, for all the food we have. In Jesus Christ's name, we pray. Amen. Amen. Thank you sa pagkain, Lord. Thank you rin sa mga kaibigan natin dito kay YT at sa mga pinapasuka kong live stream. Maraming salamat po sa mainit inyong pagtanggap sa inyong lingkod. Maraming maraming salamat. At Kapag pumapasok po ako sa inyong live stream, guys, tapos ko po yung mga harang ninyo. <laughs> minsan nga po ay kadalasan, hindi minsan. Kadalasan ay hinahayaan ko lang siyang naka-on. Tapos pagbalik ko, tapos na po pala yung live stream nyo. <laughs> Kaya kung may natitirang one watching, ang inyong lingkod yon. <laughs> Kain po tayo guys. Mmm. Sarap. Thanks be to God. Remember, napaganda ng mensahe dito kay Marcos na ang nagpaparmi sa paningin ng Diyos, hindi yung kumakain, hindi yung kung ano yung kinakain natin. Hindi yung kung ano yung pumapasok sa ating bibig, kundi kung ano yung lumalabas. <laughs> Nga, kain tayo guys. hmm. <laughs> Sarap. kakain uh, tayo guys. Habang kumakain si host guys, magbigay lang po kayo ng pag sa bawat isa. តែម Praise God and set up, set guys. Sa parte ng karne O kahit sa manok Gusto ko guys yung Sa mabuto <laughs> Kasi parang masustansya siya Ayan na no, naubos na natin Yung ating ribs Now, ang kainin naman natin ay itong ating peanut butter sandwich. Hmm. Nanghalian halian ko na to at gabihan, guys. <laughs> Arlene Pajardo, good morning. May galab shout out to you, Arlene. Arlene, ito aking pagkain. Peanut, peanut sandwich. Peanut butter sandwich. Gusto mo ako eh. Wala <laughs> kasi tanghalian. Kaya ito na ang ating ang at gabihan. <laughs> Tara? Sabi ni Arlene. Kamusta ka na, Arlene? Na-receive mo na ba yung price mo ng 199 pesos, Arlene? <laughs> Meron daw po kayong tubig, syempre. So, hmm. Oh. Yung tubig natin, Merong lemon. Oh, di ba? Masarap 'to. Kain tayo early, nagutom ako. Ang <laughs> pagkain ko inihaw. Hmm, sarap po. naubos na. Kain <laughs> lang po kayo dyan. And Arlene, kung gusto mo madagdagan ng iyong mga saging, andyan ang ating mga legit na kaibigan, si Ding Lelis, puntahan mo lang yung kanilang mga tahanan, unahan mo na lang sila para madagdagan ng iyong mga saging dyan. Susukli ang kanila ng mainit na pagbamahal. <laughs> Sarap? sa tuwing kumakain ako nitong tinapay na may peanut butter, naalala ko yung mahal kong ina. Pagtungtong ng gabi. Pinapapunta niya ako kay Aling Lusing. <laughs> para mangutang ng ano ng monay at saka peanut butter. Sa <laughs> tindahan, guys. Kaya, tingka-kain ako, makikita ko itong tinapay. At saka peanut butter nagre-recall sa akin yung memory na yung mahal kong ina, pagtulog na yung mga iba kong kapatid. Pinapapunta ako sa tindahan. Sabihin sa akin, Jack, mutang ka kay kaaling lusing. <laughs> Nang tinapay at saka peanut butter. Ayan, hindi, hindi ko makakalimutan ng peanut butter. Tsaka tinapay talaga. Hmm, sarap. Praise God. Try nyo to guys. Yung water na mayroong ano, lime. Lime. Kasi pampalinis to ng ano eh pampalinis to ng ating uh, kidney. Maganda. Ay, glory to God. Ang sarap. Ang sarap ng aking dinner. Praise the Lord. <laughs> Kuri ng Panginoon ngayon, gusto ko na matulog. <laughs> hmm. Sige, isang oras pa tayo guys. <laughs> Loo, binawa ng Diyos. Pagpatuloy natin itong binabasa natin. Samahan mo ko Arlene, kung ikaw ay merong magandang balita dyan. Samahan mo ko na basahin natin Itong kay Marcus. Mm-hmm. Sarap. Purihin ng Diyos. Ganyan talaga dapat ano, um, huwag makakalimot na basahin yung banal na salita ng Panginoon. Kung gusto natin na magkaroon ng buhay na mapayapa, buhay na ligtas, buhay na masagana, at buhay na walang hanggan. Ayan, glory to God. Napaka-bless natin pagka masagana ang ating pananampalataya sa Diyos. Isang malaking reward yan sa Panginoon, pinakamabisang reward pinaka-powerful na reward, yung meron tayong pagsunod, paggalang sa ating Panginoong Yeso Kristo. Kasi kasunod niyan, puro pagpapala. Amen? Glory to God. Pagpapalang pinansyal, material, espiritual. Kaya kailangan lang talaga unahin natin ang Panginoon. Ibigin natin siya ng buong puso, buong pag-iisip, buong kalakasan, at ng buong kaluluwa. Amen? Kasi pag kaya nang nangyari guys, kahit na anong pagsubok yung ating kaharapin, makakaya na natin. Walang imposible sa kanya. Just here, support. Ding Lelis, maraming salamat sa Ding Lelis. Ayan nandiyan si Ding Lelis. Arlene, napakabait niya si Ding Lelis. Kaya nga palagi kong binabanggit sa aking live stream kung gusto niyo magkaroon, guys ng banal na aklat i-private message niyo lang ako guys makikita niyo naman yung aking uh, private uh, yung fb ko guys ang profile picture ko doon the lord's prayer hindi ko pinapalitan yun kasi nagdadasal tayo palagi, dalangin natin na lahat ng mga tao sa sangkatauhan magkaroon ng kapayapaan na pag-ibig sa bawat isa. Nang sa ganun, wala na tayong problema dito sa mundo. Siyempre, kung may pag-ibig ang bawat isa, ang saya-saya ng buhay. <laughs> Di ba guys? Siyempre, kung walang inggitan, kung hindi makasarili, hindi nagyayabang, ang saya-saya ng buhay, masagana ang buhay. Kapag uh, puro ang isip ng tao, puro pag-ibig. Kaya nga gustong-gusto ko yung kanta ni uh, Mega Love Shoutouts kay Christina Paner yung Sana'y pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo. Uy, galing! Pag, -pag nga naman ang inisip, wala nang, ano, wala nang war, wala nang hidwaan sa bawat isa. Siyempre, pag-ibig. Ang pag-ibig ay Diyos. Kapag yan ang naghari sa ating puso, ang saya-saya ng buhay. <laughs> ay, puri ng Panginoon. O, kagaya ko, guys. May nararamdaman ako sa katawan. Masakit ang aking braso. Masakit ang aking balakang. Ang sabi ng doktor ko ay repetitive job. Syempre, sa umaga naglilinis tayo ng restaurant tapos pag pag-opening na host na tayo. Tayo yung unang makikita ng uh, ng customer. Ang trabaho natin ay lead host. Tapos tayo yung nagpe-prepare ng table, nagse up ng table, tayo yung uh, nagbibigay ng table sa guests. 'Yun. Pero alam niyo guys, hindi ko ano, ipinagkakatuwala ko sa Panginoon ang aking kalusugan. Ano man, ano man ang ating uh, kinakarap sa buhay, health man ito, financial o ano man ito, spiritual, ipagkatiwala lang natin sa Panginoon. Huwag tayong susuko guys, magpakatatag tayo. Kasi ang sumusuko guys, yan yung kalaban natin si Satan. <laughs> ang mga ang buhay ng Kristiyano, ito nga yung magandang kanta, di ba? Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay. Totoo 'yan, guys. Masaya ang buhay ng Kristiyano kahit na may kapag kahit may problema, kasi iniisip natin, lilipas din 'yan. Amen. Sasamahan tayo ng Diyos, hindi niya tayo pababayaan. Kaya masarap, lalo na yung katawid na ano, yung pagkagising sa umaga. Maganda, pagkagising sa umaga, kasalamatay sa Panginoon. Kasi wala nang makakapantay na kayamanan ang madugtungan ng buhay natin. Hindi kayang pantayan nito ng salapi. Amen? Hindi kayang pantayan nito ng karangyaan ang dugtungan ng Diyos ang ating buhay. Gumising tayo sa umaga, pasalamat tayo. Kasi nadugtungan ang ating buhay, pinaka-powerful na reward yan mula sa Diyos. Reward natin yan. Kapag din nagigising tayo sa umaga, pasalamatan natin ang ating Panginoong Yeso Kristo, ang lumika sa atin. Kasi ibig sabihin, hindi pa tapos ang duty nating dito sa mundo. Hindi pa tapos ang ipinapagawa ng Diyos sa atin. Amen? Kaya sikapin natin guys na masunod natin, matupad natin ang kalooban ng Diyos para sa ganun ay maging magandang buhay natin dito kahit nandito tayo sa lupang ito, sa mundong ito. Dahil nandito lahat ang tukso, nandito lahat ang mga Uh, sa mundong ito, nandito lahat ang mga ikasisira ng buhay natin kapag hindi matatag ang ating pananampalataya sa Diyos. Amen? Nandito lahat. Pero, pwede natin mapagtagumpayan yan kung matatag ang ating pananampalataya sa Diyos. Amen? Glory to God. Hallelujah. <laughs> ng Panginoon. Hanggang ngayon nga guys, 'di ba? May nangyayari pa ring mga mga digmaan sa iba't ibang bansa. Kaya dalangin natin na ito ay maalis na ang uh, pag-iimbot ng tao sa vision you know sa anumang ano man nito anumang, anumang klasing uh, mga masamang pag-uugali na ito maalis nawa nang sa ganun ay maging masaya ang ating uh, pamumuhay dito sa mundo maganda yun sana pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo paborito <laughs> ko yung awit guys <laughs> palagi ko yung uh, kinakanta. Napakaganda yan. At yan ang palagi kong dalangin. Sana'y pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo. At ano nga ba yung pag-ibig? Ulitin natin. <laughs> paborito, paborito, paborito ko kasi to guys. Itong pag-ibig na to. Ano ba yung pag-ibig? Ulitin natin. Sa 1 Corinto 13, 4. Ito ah. Ang pag-ibig ay matyaga at magandang loob, hindi maiinggitin, hindi mayabang, ni mapagmataasman, Hindi magaspang ang pag-uugali, hindi makasarili, hindi magagalitin o mapagtanim ng sama ng loob sa kapwa. Ayan, pagka, katulad niyan, example, kapag uh, sa boss natin o kaya sa mga amo natin, Uh, kapag uh, ikinokorek tayo, nating natin ipersonal, tanggapin natin kapag kinokorek tayo. Siyempre, ang mga boss kaya sila nasa ganyang posisyon, ay may tiwala ang kumpanya sa kanila na lahat ng mga nasa baba nila ay maidisciplina nila, magawa nila yung mga duty nila sa kanilang mga assignment duty sa trabaho. Amen? Ganun talaga, guys. Kaya kailangan na huwag tayong magtanim ng sama ng loob, uh, patuloy lang ang buhay, magpasalamat tayo kapag kinukorek tayo. Kasi ang sabi ng uh, uh, mga ngaral ng awit ay Matalino ang isang tao na tumatanggap ng uh, payo. Amen? Ako nga guys, gustong gusto ko yung ano eh. Yung ako ay kinokorek. Gustong gusto ko yun. Yung pinag, pinapayuhan ako, pinagsasabihan ako. Gustong gusto ko yan guys. <laughs> Kasi dyan tayo lumalago. Amen? Dyan tayo natututo. Diyan tayo natututong uh, gumawa ng tama. Maganda, maganda yung tumanggap ng mga correction. Amen? Ayan, at ang pag-ibig ay hindi ito natutuwa sa masama. Sa halip ay nagagalak sa katotohanan. Ang pag-ibig ay matiisin. Ayan, tiis lang. Katulad ko nga sa trabaho, Monday to Friday, nagtatrabaho tayo kahit na masakit ang katawan, trabaho pa rin. Kasi ano yung iniisip natin? Iniisip natin uh, magampanan natin yung uh, assignment duties natin sa trabaho, ng maayos, at syempre kailangan natin din ng financial uh, para makatulong tayo sa ating uh, pamilya. Syempre sa mga tao na nangangailangan ng tulong natin. Amen? Ang pag ay mapagtiwala, puno ng pag-asa at nagtitiyaga hanggang wakas. Ayan, palagi tayong magtiyaga hanggang wakas. Ito, sana ito ang uh, maghari sa ating puso. Amen? Kapag itong naghari sa ating puso, guys, ang sarap mabuhay. Merong Merong kapayapaan, merong kagaanan ng kalooban. Amen? Siyaka palagi nating pasalamatan ang Diyos sa uh, araw-araw at ang mga bagay na meron tayo, pasalamat natin sa Panginoon. At palagi nating hilingin ang Kanyang gabay na magamit natin ito sa mabuting paraan. Amen? Ano man ito, guys. Let us continue, Marcus 8. Ang pagpapakain sa apat na libo na matatagpuan din sa Matthew 15:32 to 39 Nang mga araw na iyon, muling nagkatipon ang napakaraming tao. Wala nang makain ng mga ito, kaya tinawag ni Jesus ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanila, Naawa ako sa mga taong ito sa tatlong araw na ngayong kasama ko sila at wala na silang makain. Kung pauuwiin ko sila ng gutom, mahihilo sila sa daan, malayo pa naman ang pinanggalingan ng ilan sa kanila. Ito po ay isang liblib na lugar. Saan po tayo kukuha ng pagkain para sa ganitong ganitong karaming tao? Tanong ng mga alagad, ilan ang tinapay ninyo riyan? Tanong ni Jesus. Pito po sagot nila. Pinaupo ni Jesus sa lupa ang mga tao at kinuha ang pitong tinapay. Nagpasalamat siya sa Diyos. Hinati-hati ang mga tinapay at ibinigay sa mga alagad upang ipamahagi sa mga tao. Ganon nga ang ginawa ng mga alagad. Mayroon din silang ilang maliliit na isda. Muli siyang nagpasalamat sa Diyos at pagkatapos ay iniutos niyang ipamahagi din iyon sa mga tao. Kumain ang lahat at nabusog. Nang tipunin nila, lumabis nakapuno pa sila ng pitong kaing. May apat na libong tao ang kumain. Matapos pauwi ng mga tao, sumakay si Jesus sa bangka. Kasama ang kanyang mga alagad at nagtumo sila sa lupain ng Dalmanuta. Marcos 8.11, humingi ng palatanda ng mga pariseyo. Na matatagpuan din sa Matthew 16.1-4. May dumating ng mga pariseyo at nakipagtalo kay Jesus. Nais nilang subukin siya kayat hiniling nilang magpakita siya ng isang himala mula sa langit. Napabuntong hininga si Jesus at sinabi sa kanila, bakit naghahanap ng himala ang mga tao sa panahong ito? Pakatandaan ninyo, hindi sila bibigyan ng hinihingi nilang himala at sila'y iniwan niya, muli siyang sumakay sa bangka at tumawid sa ibayo. Ding Lelis, mega love shout out. Arlene, mega love shout out. Mega love shout out po sa lahat ng mga nakabiji dyan. Thank you guys. Ang pampaalsang ginagamit ng mga pariseyo at ni Herodes, Marcos 8 to 14. Marcos 8 to 14, din sa Mateo 16, 5 to 12. Nakalimutan ng mga alagad na magdala ng tinapay. Iisa lang ang kanilang tinapay sa bangka. Sinabi ni Yesus sa kanila, mag-ingat kayo sa pampaalsang kinakalat ng mga pariseyo at ni Herodes. Sabi nila sa isa't isa, wala kasi tayong dalang tinapay. kaya sinabi niya iyon, dahil alam ni Yesus ang kanilang pinag-usapan, sinabi niya sa kanila, bakit ninyo pinag-uusapan kayo'y walang dalang tinapay? Hindi pa ba kayo nakakaintindi? Hindi pa ba ito abot ng inyong isip? Wala pa ba kayong mata? Bakit hindi kayo makakita? Wala ba kayong tainga? Bakit hindi kayo makarinig? Hindi ba ninyo naaalala? Nang paghati hatiin ko ang limang tinapay para sa limang libong tao, ilang kaing ang napuno ninyo ng lumabas ng lumabis na pagkain? labindalawa po tugon nila. At nang paghati ko ang pitong tinapay para sa apat na libong tao, ilang kaing ang napuno ninyo tanong niya? Pito po. Muli nilang sagot at hindi pa rin ba ninyo nauunawa ni ito tanong niya? Pinagaling ang isang lalaking bulag, Marcos 8 to 22. Pagdating nila sa Bethsaida, dinala ng ilang tao kay Jesus ang isang bulag at pinakiusapan nilang hipuin niya ang taong ito. Inakay niya ang bulag at dinala ito sa labas ng bayan. Matapos duraan at takpan ng mga mata nito ng kanyang kamay, tinanong ni Jesus, may nakikita ka ba? Tumingin ang lalaki at sumagot, Nakakakita po ako ng mga tao, ngunit para silang mga punong kahoy na naglalakad. Muling iniligay ni Jesus ang kanyang mga kamay sa mga mata ng bulag. Sa pagkakataong ito, tumingin mabuti ang bulag. Nanumbalik ang kanyang paningin at nakakita na siya ng malinaw. Sinabi sa kanya ni Jesus, Maari ka nang umuwi, wag ka nang bumalik sa bayan. Marcos Marcos 8.27 ang pahayag ni Pedro tungkol kay Jesus na matatagpuan pa rin sa Mateo 16.30-20, Lucas 9.18-21. Si Jesus at ang kanyang mga alagad ay nagpunta sa mga nayo ng Cesarea, nasakop ng Filipos. Habang sila ay naglalakbay, tinanong niya ang kanyang mga alagad, anong sinasabi ng mga tao tungkol sa akin? Sumagot sila, ang sabi po ng ilan kayo daw po si Juan na tagapagbautismo, sabi naman ng iba, si Elias daw kayo. May nagsasabi rin isa raw kayo sa mga propeta. Ngunit kay naman, ano ang sinasabi niyo kung sino ako? Tanong niya. Sumagot si Pedro. Kayo po ang Kristo. Huwag din sa sasabihin kanino man kung sino ako. May bit na utos niya sa kanila. Unang pagpapahayag tungkol sa kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus. Marcos 8.31 na matatagpuan din sa Mateo 16.21 28 Lucas 9.22 to 27 Ayan, ang ganda nito guys. Mula noon itinuro ni Jesus sa mga alagad ang mangyayari sa kanya. Sinabi niya ang anak ng tao ay kailangang magdanas ng matinding hirap. Oh, ito guys, oh, alam natin ang anak ng tao ay kailangang magdanas ng matinding hirap. Siya ay itatakwil ng mga pinuno ng bayan, ng mga punong pari at ng mga tagapagturo ng kautusan. Siya ay ipapapatay ngunit muling mabubuhay. Ayan, si Lord Jesus Christ ang tinutukoy dito guys. Sa ikatlong araw, malinaw na sinabi niyan ito sa kanila at dahil dito'y dinala siya ni Pedro sa isang tabi at pinagsabihan. Ngunit tumalikod si Jesus. Tumingin sa mga alagad at sinabi kay Pedro, umalis ka sa harap ko, Satanas. Ang iniisip mo'y hindi galing sa Diyos kundi sa tao. Pinalapit ni Jesus ang mga tao at ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanya, Ang sino mang nagnanais sumunod sa akin ay dapat itakwil ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ang sinumang nagdanais na magligtas ng kanyang buhay ay mawawala nito. Ngunit ang mawala ng kanyang buhay alang-alang sa akin at sa magandang balitang at sa magandang balita ay magkakamit nito. Ito 'yon, guys. Ito 'yung magandang balita na sinasabi ng ating Panginoon. Sabi kapag sinunod natin ang Diyos, kailangan pasanin natin 'yung ating krus. Huwag natin itong takbuhan, huwag natin itong ibigay-ipasa sa iba, kundi pasanin natin na pagtagumpayan na ito ng ating Panginoong Iso Kristo. Kaya lahat ng mga nananalig sa Kanya ay kaya rin nating pagtagumpayan nito na guys. Sapagkat ano ba ang mapapala ng isang tao makamtan man niya ang buong daigdig, ngunit mapapahamak naman ang kanyang sarili. Ano ba ang may babayad ng isang tao para mabawi niya ang kanyang buhay? Kapag ikinahiya ninyo ako at ang aking mga salita sa harap ng mga taksil at makasala ng mga tao sa panahong ito, ikakahiya kayo ng anak ng tao pagparito niya na taglay ang dakilang kapangyarihan ng kanyang ama at kasama ang mga banal na anghel. Ayan, glory to God, hallelujah. Marcos Markus 8.38, 38. Napakagandang mensahe. Kaya kailangan wag nating ikahiya ang salita ng Diyos. Guys, ako nga po palagi ko itong ipinapaalala sa aking mga kapatid na basahin nila yung kanilang banal na aklat. Kasi yung sabi rito, pagka pagka natin itong kanyang mga salita, ikakahiya din tayo ng ating Panginoon. Pero kung ito ay bibigyan natin ng pansin, pagsunod, paggalang, pagtupad, pag-apply sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Sabi rito, kasama din natin ang mga banal na anghel pagparito ng anak ng tao. Ayan. Sinabi pa ni Jesus sa kanila, tandaan ninyo, may ilad sa inyo rito na hindi mamamatay hanggat hindi nila nakikitang dumarating ng may kapangyarihan ang kaharian ng Diyos. Glory to God. Hallelujah. Puri ng Panginoon sa magandang balitang ito. Ulitin natin Marcos 9. Sinabi pa ni Jesus sa kanila, Tandaan ninyo, may ilan sa inyo rito na hindi mamamatay hanggat hindi nila nakikitang dumarating ng may kapangyarihan ang kaharian ng Diyos. Glory to God, hallelujah. Yung kaharian ng Diyos, guys, yung pag-ibig kapag siya na yung naghari sa ating puso. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Kaya ngayon yung ating uh, profile picture sa ating uh, Facebook page. At hindi ko na po yan papaltan, guys. <laughs> Kasi yan po ay dalangin. Dalangin ko na dasal po yan na talaga naman na ang dalangin ko ay maghari ang kaharian ng Diyos dito sa lupa tulad ng nasa langit. Marcos 9, ang pagbabagong anyo ni Jesus matatagpuan din sa Mateo 17:1 13, Lucas 9:28 36. Pagkaraan ng anim na araw, umakyat si Jesus sa isang mataas na bundok. Wala siyang isinama roon maliban kina Pedro, Santiago at Juan. Habang sila'y naroroon, nakita ng tatlo na nagbago ang anyo ni Jesus. Nagdiningning sa kaputian ng kanyang kasuotan, walang sino man sa mundo ang makakapagpaputi ng gayon. At nakita rin nila roon si Elias, at si Moses na nakikipag-usap kay Jesus. Sinabi ni Pedro kay Jesus, Guro, mabuti po na nandito kami. Magtatayo po kami ng tatlong tolda, isa para sa inyo, isa kay Moses at isa kay Elias, dahil sa kanilang matigding takot. Hindi niya alam kung ano ang sasabihin niya. Nilili, nililiman sila ng makapal na ulap at mula rito'y may isang tinig na nagsabi. Ito ang pinakamamahal kong anak, pakinggan ninyo siya, biglang tumingin sa paligid ang mga alagad. Ngunit wala silang ibang nakita maliban kay Jesus. Nang sila'y bumabas na mula sa bundok, mahipit silang pinagbililan ni Jesus na huwag sasabihin kanino man ang kanilang nakita hanggat hindi pa muling nabubuhay ang anak ng tao." Sinunod nila ang tagubiling ito, ngunit sila nagtanungan sa isa't isa kung ano, kung ano ang kahulugan ng sinabi niyang muling pagkabuhay. Yung muling pagkabuhay, yung born again. Bubuhayin natin yung katangian yung si Jesus Christ sa ating katauhan. At tinanong nila si Jesus, bakit po sinasabi ng mga tagapagturo ng kautosan na dapat munang dumating si Elias? Arlene Villanueva, hi po! Ayan. Tumugon siya, darating nga muna si Elias upang ianda ang lahat ng bagay. Ngunit bakit sinasabi din sa kasulatan na ang anak ng tao ay hahamakin, magti magtitiis ng maraming hirap? Subalit sinasabi ko sa inyo, dumating na nga si Elias at ginawa sa kanya ng mga tao ang nais nila ayon sa nasusulat tungkol sa kanya. Pinagaling ang batang sinasapian ng masamang espiritu. Marcus 9.14, matatagpuan din sa Mateo 17.14-21, Lucas 9.37-43. Nang magbalik sila, naratnan nila ang ibang mga alagad na nagpapaligid. Napapaligiran ng napakaraming tao, gayon din ng mga tagapagturo ng kautusan na nakikipagtalo sa kanila. Nang makita si Jesus ng mga tao, nagulat sila at, na, at patakbon nilang sinalubong at binati siya. Tinanong ni Jesus ang kanyang mga alagad, ano ang inyong pinagtatalunan? Sumagot ang isa mula sa karamihan, Guru, dinala ko po rito sa inyo ang aking, mga, ang aking anak na lalaki dahil siya'y sinasapian ng masamang espiritu at hindi makapagsalita. Tuwing siya'y sinasapian nito, siya'y binubuwal, ibinubuwal, bumubula ang kanyang bibig, nangangalit ang kanyang mga ngipin at siya'y nining, naniminga, sinili, hiniling ko po sa inyong mga alagad na palayasin nila ang masamang espiritu, ngunit hindi nila ito mapalayas. Sinabi n'yo sa kanila lahing walang pananampalataya. Ayan guys. Kailangan talaga matindi ang ating pananampalataya sa Diyos. Kasi habang nandito tayo sa mundo, dito sa ating ginagalawan, dito sa Earth, ang ang makaka makakatalo lamang dito guys yung pananalig natin sa Diyos, kailangan matibay. Sa mga hamon ng mga pagsubok, sa mga nakikita natin, na mga negative, sa ating uh, surroundings, o saan man yan, kahit dito sa social media, kailangan, kailangan talaga na matibay ang ating pananalig sa Diyos. At ipag-pray natin na magkaroon na ng kapayapaan dito sa sanlibutan. pag ng Diyos, kahabagan ng Panginoon, kagalakan ng Diyos ang mga tao dito sa mundo. Nang sa ganon, magkaroon tayo ng uh, pamumuhay na mapayapa. Amen? Let us continue. Sinabi ni Jesus sa kanila, lahing walang pananampalataya. Hanggang kailan pa ba ako mananatiling kasama ninyo? Hanggang kailan ko kayo pagtitiisan? dalinin ninyo rito ang bata. Dinala nga nila ang bata sa kanya nang si Jesus ay makita ng nang si Jesus ay makita ng Espiritu, biglang pinapangisay nito ang bata. Ang bata ay natumba sa lupa at gumulong-gulong na bumubula ang bibig. Kailan pa siya nagkaganyan? Tanong ni Jesus sa ama. Simula pa po nung maliit siya. Tugon niya, gusto po siyang patayin ng masamang espiritu. Ito guys, oh. So, ang kalaban natin masamang espiritu guys. Hindi ang mga tao. Amen? Gusto po siyang patayin ng masamang espiritu. Madalas inihahagis po siya nito sa apoy at itinatapon siya sa tubig. Subalit so kung may magagawa kayo, kami po ay kaawan at tulungan ninyo. Kung may magagawa ako, tanong ni Jesus, mangyayari ang lahat sa sino mang may pananampalataya. Glory to God. Hallelujah. Ayan, guys. Napakaganda. Marcos 922 22-23. mangyayari ang lahat sa sino mang may pananampalataya. Yadalangin ko. Kong... Gusto ko tong, uh, chapter and Bible verse na ito. mangyayari ang lahat sa sino mang may pananampalataya. Kaya kung meron man tayo na mga pangarap na hindi pa natutupad. Ipag-pray natin. Pagkagising natin sa umaga, manalik tayo sa Kanya, magpasalamat tayo sa Kanya, magkaroon tayo ng pag-asa, araw-araw binibigyan tayo ng pag-asa until na mangyari ito in God's timing. Amen? Let us continue. Marcos 9.24 Agad namang sumagot ang ama ng bata, naniniwala po ako, tulungan po ninyo akong madagdagan pa ang aking pananampalataya. Thanks be to God. Na kailangan madagdagan yung pananampalataya natin talaga. Dagdagan araw-araw, lumago, maging matibay, maging matatag ang ating pananampalataya sa Diyos. Amen? Nang makita ni Jesus na dumadami ang mga tao, sinabi niya sa masamang espiritu, inuutusan kita espiritu ng pagkapipi at pagkabingi. Lumabas ka sa bata at huwag ka nang babalik sa kanya. Nagsisigaw ang masamang espiritu, pinangisay ang bata at saka lumabas. Nagmistulang bangkay ang bata, kaya't sinabi ng marami, patay na siya. Ngunit ang bata'y hinawakan ni Jesus sa kamay, ibinangon at ito'y tumayo. Nang pumasok si Jesus sa bahay, palihim siyang tinanong ng kanyang mga alagad. Bakit po hindi namin mapalayas ang masamang espiritong iyon? Sumagot si Jesus, mapapalayas lamang ang ganitong uri ng espirito sa pumagitan ng panalangin. Glory to God, Hallelujah. So, ganda. Ganda ng answer. Ng ating Panginoong Yesus, mapapalayas lamang ang ganitong uri ng Espiritu sa pamamagitan ng panalangin. Kaya importante talaga na palagi tayong nagdadasal. Ako nga po bawat dugtong ng aking hininga, simula tayong naging born again Christian. Palagi tayong nagdadasal. Limbawa na lang itong ating pag-livestream na pag-arian nawa ng Panginoon ang bawat puso ng mga participants natin at bigyan ng mapayapa, ligtas, masayang pamumuhay. Kaya ba importante palagi talagang magdasal. Katulad na lang pag tayo nagmamaneho, o, oh, palagi tayong mag na, Lord, iligtas mo po kami sa aming pagmaneho, kasabay ng mga driver sa kalsada. Siyempre, ang aksidente talaga, hindi natin yan na inaasahan talaga. Pero, mangyayari. Kaya kailangan palagi tayong mag -pray na maiwasan itong mga ganitong mga aksidente. Iligtas tayo ng Diyos. Amen? Megalab, shout out to you. Morning po, ding. L10 po, ma'am, watching. Ads po, dong vlogs. Megalab, shout out to you. Thank you. Ayan, nandyan si Ding Lelis Arlene Villanueva, dong vlogs. Thank you, sir, dong vlogs. Good morning sa'yo mayamang umaga sa ating lahat dyan sa Pilipinas at sa mga kasamahan mong mga driver at sa iyong pamilya. Mapagpala, masagana, mayaman, mapayapang umaga, mabuhay sa ating lahat. Mga kababayan. <laughs> Ayan. Nagbaba ng bahay si Dong Vlogs. Please do connect. Thank you very much, Sir Dong. Nandito na tayo sa Please do connect po kay Sir Dong Vlogs. Nagbabagi po tayo ng aklat ni Marcos. Nandito na po tayo, Sir Dong, sa Marcos 9:30. Muling binanggit ni Jesus ang kanyang pagkamatay at muling pagkabuhay na matatagpuan din sa Mateo 17:22 to 23, Lucas 9:43 and chapter 45. Pag-alis ni roon, nagdaan sila sa Galilea. Ayaw niyang malaman ng mga tao ang kanyang kinaroroonan. Dahil tinuturuan niya noon ang kanyang mga alagad na ang anak ng tao ay ipagkakanulo sa mga taong papatay sa kanya. Ngunit siya ay mabubuhay muli pagkatapos ng tatlong araw. Ngunit hindi nila nauunawaan ang kanyang sinabi at natatakot din naman silang magtanong sa kanya. Marcos 9:33 ang pinakadakila na matatagpuan sa Mateo 181 5 Lucas 946 48 Dumating sila sa Kapernaum nang sila'y nasa bahay na. Tinanong ni Jesus ang kanyang mga alagad. Ano ang pinagtatalunan ninyo sa daan? Hindi sila nakasagot makasagot sapagkat ang pinagtatalunan nila'y kung sino sa kanila ang pinakadakila. Naupo si Jesus, tinawag ang labindalawa at sinabi sa kanila, ang sinumang nagdanais maging una ay dapat maging huli sa lahat at maging lingkod ng lahat. Tinawag niya ang isang bata at pinatayo sa gitna nila. Pagkatapos, kinalong niya ito at sinabi sa kanyang mga alagad, ang sinumang tumatanggap sa isang batang tulad nito, Alang-alang sa aking pangalan ay ako ang tinatanggap at ang sino mang tumatanggap sa akin ay hindi lamang ako ang kanyang tinatanggap kundi pati na rin ang nadsugo sa akin. Ayun. Glory to God. Hallelujah. Napakaganda. Maganda rin itong Marcos 9. Marcos 9.36 Tinawag niya ang is, um, Marcos 9.35 Naupo si Jesus, tinawag ang labindalawa at sinabi sa kanila ang sino mang nagnanais maging una ay dapat maging huli sa lahat at maging lingkod ng lahat. Purihin ang Panginoon. Kaya dalangin natin sa mga pangulo ng mga bansa. Ipag-pray natin na magampanan niya yung kanyang trabaho ayon sa kalooban ng Diyos upang mapaglingkuran ang lahat ng kanyang mga nasasakupan. Napakagandang mensahe ito. Ang sino mang nagnanais maging una ay dapat maging huli sa lahat at maging lingkod ng lahat. Napakaganda. Let us continue. Marcos 9.38 Kapanig natin ang hindi laban sa atin. Matatagpuan sa Lucas 9.49-50 Sinabi sa kanya ni Juan, Guru, nak nakita po, nakakita po kami ng isang taong nagpapalayas ng mga demonyo sa pamagitan ng inyong pangalan. Pinagbawalan namin siya dahil hindi natin siya kasamahan. Ngunit sinabi ni Jesus, Huwag niyo siyang pagbawalan sapagat ang taong gumagawa ng himala sa pamagitan ng pangalan ko ay hindi magsasalita ng masama laban sa akin. Pagkatapos, gawin ito. Sapagat ang sinumang hindi laban sa atin ay panig sa atin. O nga naman, di ba napakaganda? Puspos ng wisdom. Ang ganda ng, ang ganda ng salita. Magandang balita salita na ito ng ating Panginoon. Ulitin natin. Marcos 9.40 Sapagkat ang sinumang hindi laban sa atin ay panig sa atin. Tandaan ninyo ang sino mang magbigay sa inyo ng isang basong tubig dahil sa kayo'y tagasunod ko ay tiyak na tatanggap ng gantimpala. Glory to God. Hallelujah. Sanhi ng pagkakasala, Marcos 9.42 na matatagpuan sa Mateo 18.6-9, Lucas 17.1-2 Mabuti pa sa isang tao ang siya'y bitinan sa leeg ng isang malaking gilingang bato at itapon sa dagat kaysa maging sanhi ng pagkakasala ng isa sa maliliit na ito na nananalig sa akin. Kung ang kamay mo ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, Putulin mo ito, mas mabuti pa ang pumasok sa buha, buhay na walang hanggan na putol ang isang kamay kaysa may dalawang kamay na mapunta ka sa impyerno. So guys, totoong may impyerno. Kaya dalangin ko, huwag tayong mapunta rito sa impyerno. <laughs> Purihin ang Panginoon. Sa apoy na hindi namamatay, Imaginin mo ang impyerno, may apoy na hindi namamatay. Masakit kaya ito? Kaya dalangin ko wag na nating uh, patagalin pa. Ngayon na tanggapin na natin ang ating Panginoong Iso Kristo bilang Diyos at tagapagligtas. Nang sa ganun ay hindi tayo mapunta sa impyerno, sa apoy na hindi namamatay. Let us continue. Marcos 9.44 Dooy hindi namamatay ang mga uod na kumakain sa kanila at ang apoy. Kung ang paamo ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo ito. Mabuti pa ang pumasok sa buhay na putol ang isang paa kaysa may dalawang paa na mapunta ka sa impyerno. Ayan, inulit na naman dito kay Marcos ang salitang impyerno. Maraming, maram, morning ma'am, tambay lang po, Aven. Ayan, thank you, Sir Dong Vlog. Maraming salamat sa pagtambay mo. Ayan, dalangin ko na magkaroon ka ng ligtas na pamamasada sa tricycle at ang iyong uh, pamilya. At magkaroon ka ng maraming pasahero, lahat po ng mga driver. Ayan, sa kalsada, mga hanap buhay, ano man ito, jeep, taxi, or tricycle, lahat po ng mga uh, namamasada guys sa kalsada. Dalangin ko ang inyong kaligtasan. Magkaroon kayo ng uh, mga mabait na pasahero, mga generous na mga pasahero, ligtas, masaya na pagtatrabaho sa araw na ito. At hanggang sa susunod pa ng mga araw, magkaroon kay ng ligtas na pamamasada. Sa pangalan ng ating Panginoong Heso Kristo, Amen. Marcos 9 pa rin tayo, 46 Do'y hindi nam namamatay mga uod na kubakain sa kanila at ang apoy. At kung ang isang mata mo ay nagiging sani ng iyong pagkakasala, dukitin du mo ito, mabuti pang pumasok ka sa kaharian ng Diyos na iisa ang mata. Kaysa may dalawang mata, ngunit itatapon ka naman sa impyerno kain guys. Napakasakit nito. Dalangin ko, wag tayong mapunta sa impyerno, guys. <laughs> at ang dalangin ko ay magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Makasama natin ang mga anghel ng Diyos. At ang ating uh, Panginoon sa eternal life, sa kanyang kaharian. Marcos 9.48, do'y hindi namamatay ang mga uod na kumakain sa kanila at ang apoy ay hindi napapatay sapagkat ang bawat isa'y dadalisayin sa apoy at ang bawat handog sa Diyos ay lalagyan ng asin. Mabuti ang asin, ngunit kung ang asin ay mawalan ng alat, paano pa ito mapapaalat muli? Taglayin ninyo ang katangian ng asin at mamuhay kayong may kapayapaan sa isa't isa. Hmm, di ba maganda? Glory to God. Amen. Ang ganda ng ang ganda ng nais ng Diyos sa atin. Taglayin natin ang kapayapaan sa isa't isa. Kagagaling ko lang po sa nabotas, ma'am. Nag-angkat ng isda. Ang sipag naman ni Sir Dong. Ayan guys, masarap. Masarap ang mga isda dyan sa nabotas, mga fresh. Mapalad po kayo guys. Yung mga nakakakain ng mga fresh na isda. Dahil dito sa lugar namin dito, karamihan ng mga frozen. <laughs> Pero thanks be to God pa rin, syempre. Pero mas mapalad yung mga nakakakain ng mga fresh fish. <laughs> Ay, glory to God. Yan, thank you, Sir Dong Vlogs. Napakasipag po niya si Sir Dong Vlogs. Bicolano yan si Manoy. ng karamihan ng kamag-anak ko, Sir Dong, nasa, ano, nasa Bicol. Nasa Pulanggi Albay. Sa side ng father ko. <laughs> Kaya may dugong Bicolana rin tayo, guys. <laughs> Tagalog at Bicolana. Pero yung, ano ko, yung nagpa-DNA ako, guys. Ang dugo ko, halo-halo na eh. <laughs> Nakita sa ancestry uh, DNA test ko ay halong Portuguese, Chinese, and Filipino, yun pala ang aking dugo na nananalantay. Pero ang pinakamabisang dugo guys, yung dugo natin galing kay Jesus Christ. Yan, siya yung ating pinakamabisa na dapat palagi nating alalahanin yung DNA natin galing sa banal na Diyos. Amen? Kasi sigurado yan, may buhay tayo na mapayapa, masagana, ligtas. At masaya, buhay na walang hanggan. Kapag palagi natin iniisip DNA natin, galing kay Jesus Christ. Amen? Ayan, let us continue. Marcus 10, ang katuruan ni Jesus tungkol sa paghihiwalay ng mag-asawa na matatagpuan pa rin sa Mateo 19, 1 to 12 Lucas 16 to 18. Pagalis doon si Jesus ay nagpunta sa lupain ng Judea tumawid sa ibayo ng ilog Jordan. Muling dumagsa ang maraming tao at tulad ng kanyang palaging ginagawa, sila'y kanyang tinuruan. May ilang parisayang gustong subukin si Jesus kaya't lumapit sila at nagtanong, naaayon po ba sa kautusan na hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa? Sumagot siya, ano ba ang utos ni Moses sa inyo? Sumagot naman sila, ipinahintulot po ni Moses na ang lalaki ay gumawa ng kasulatan ng paghihiwalay bago niya hiwalayan at palayasin ng kanyang asawa. Ngunit sinabi ni Jesus, ginawa ni Moses ang utos na iyon dahil sa katigasan ng, ng inyong ulo. Subalit simula pa ng likain ng Diyos ang sanlibutan, nilalang niya ang tao na lalaki at babae dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina, magsasama sila ng kanyang asawa. At ang dalaway magiging isa, hindi na sila dalawa kundi isa. Ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Ayun guys, maganda. Gandang lesson ito. Kaya dalangin ko um, sa mga tao na sa mga couples dalangin ko na ang inyong pagsasama ay naguugat mula sa pag-ibig ng Diyos. At magkaroon ng bawat isa sa mga couples sa mga marriage couples na magkaroon ng mapayapa, masaganang pamumuhay, masaganang pamilya, masayang pamilya. At mag-focus tayo sa ating mga asawa. <laughs> Kasi ang sabi rito sa Marcos 10, ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Marcos 10.9 Utos po ito ng Panginoon. Kaya pag alam na natin ang isang tao ay may asawa, <laughs> alam na natin yan guys. Alam na natin ang utos ng Panginoon, Marcos 10.9 Ang pinagsama ng tao, ang pinagsama ng Diyos, ayun, ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Kundi, kundi, Mananagot tayo sa Panginoon pag sumira tayo ng isang pamilya. Amen? Yan yun sa mga taong uh, hindi pa nakakakilala sa Panginoon. Ayan guys, dalangin ko uh, malaban natin itong utos ng Diyos. Ang salita ng Panginoon, Marcos 10.9 Ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Kasi kapag tayo ay naging sani ng paghiwalay ng pagsasama ng mag-asawa, guys, um, hindi mabuti ang uh, balik. Hindi tayo magkakaroon ng uh, mabuting pamumuhay kapag sumira tayo ng isang pamilya. Amen? Let us continue Marcos 10:10. Pagdating sa bahay, ang mga alagad naman ang nagtanong kay Jesus tungkol sa bagay na ito. Sinabi niya sa kanila, kapag hiniwalayan ng isang lalaki ang kanyang asawa at mag-asawa ng iba, siya ay nagkakasala ng pangangalalo niya sa kanyang asawa. Gayon din naman ang babaeng humiwalay sa kanyang asawa at mag-asawa ng iba ang nagkakasala rin ng nagkakasala pangangalunya. And guys, tapusin lang natin itong Matthew Matthew 10. <laughs> Marcos 10, binasbasa ni Jesus ang maliit na bata. Verses 13, na matatagpuan din sa Mataya 19.13-15, Lucas 18.15-17. May mga taong nagdala ng mga bata kay Jesus upang hilinging ipatong niya sa mga ito ang kanyang kamay. Ngunit sinaway sila ng mga alagad. Nagalit si Jesus nang makita ito at sinabi sa kanila, Hayaan ninyong lumapit sa akin ng mga bata. At huwag ninyo silang pagbawalan sapagat ang mga katulad nila ang mapapabilang sa kaharian ng Diyos. Tanda ninyo ang sino mang hindi tumatanggap sa kaharian ng Diyos tulad, ng pag, tulad sa pagtanggap ng isang bata ay hindi hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos. Kinalong ni Jesus ang mga bata, ipinatong ang kanyang mga kamay sa kanila at binasbasan sila. Marcos 10.17, ang galaking mayaman na matatagpuan din sa matay. 19.16-30, Lucas 18.18-30, nang siya'y paalis na, may isang lalaking patakbong lumapit kay Jesus. Lumuhod sa harapan niya at nagtanong, Mabuting guro, ano po ba ang dapat kong gawin upang makamtan ko ang buhay na walang hanggan? Sumagot si Jesus, bakit mo ako tinatawag na mabuti? Walang mabuti kundi ang Diyos lamang. Ayan, glory to God. So, ito guys. Walang mabuti kundi ang Diyos lamang. Lahat tayo guys, makasalanan. Walang mabuti kundi ang Diyos lamang. Alam mo ang mga utos ng Diyos? Huwag kang papatay, huwag kang mga ngalunya. Huwag kang magnanaka, huwag kang sasaksi ng walang katotohanan. Huwag kang mandaraya, igalang mo ang iyong ama at ina. Sumagot ang lalaki, Guru, mula pa sa aking pagkabata ay tinupad ko na ang lahat ng mga iyan. Magiliw siyang tiningnan ni Jesus at sinabi, May isang bagay pa na dapat mong gawin. Ipagbili mo ang iyong mga ari-arian at ipamigay mo sa may hirap at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Pagkatapos bumalik ka at sumunod ka sa akin. Nang marinig ito ng lalaki, siya'y nanlumo at malungkot na umalis sapagkat siya'y lubhang napakayaman. Tiningnan ni Jesus ang mga nasa paligid niya at sinabi sa mga alagad, Tunay ngang napakahirap para sa mayayaman ang makapasok sa kaharian ng Diyos. Nagtaka ang mga alagad at sinabi ni, niyang ito, ngunit muling sinabi ni Jesus, mga anak, talagang napakahirap para sa mga mayayaman na makapasok sa kaharian ng Diyos. Mas madali pang dumaan ng kamelyo sa butas ng karayong kaysa isang mayaman na pumasok sa karian ng Diyos. Lalong nagtaka ang mga alagad kaya't nagtanong sila kung gayon sino pa kaya ang maliligtas. Tinignan sila ni Jesus at sinabi sa kanila, hindi ito kayang gawin ng tao, ngunit hindi ito imposible sa Diyos. Glory to God. Hallelujah. Sapagat ang lahat ng bagay ay kayang gawin ng Diyos. Amen. Totoo yan. Kaya tayong linisin ng Diyos. Amen. Kayang, kayang ibigay ng Diyos lahat ng ating mga pangangailangan sa buhay. In His timing, magtiwala lamang tayo, magtiistay, magtyaga, maghintay, magkaroon tayo ng pag-asa araw-araw. Uh, at hindi tayo pababayaan. Pupunan ng Diyos ang lahat ng ating kailangan. Amen? At nagsalita si Pedro, tingnan po ninyo, iniwan na namin ang lahat at kami sumunod sa inyo. Sumagot si Jesus, tanda ninyo, ang sino mang nag-iwan ng kanyang tahanan o mga kapatid, mga magulang, mga anak, mga lupain dahil sa akin at sa magandang balita, ay tatanggap sa buhay na ito nang isang ulit pa ng mga iyon, mga bahay, mga kapatid, mga ina, mga at mga lupain, ngunit may kalakip na pag-uusig. At sa panahong darating, magtatamo siya ng buhay na walang hanggan. Ngunit maraming nauuna na mauhuli at maraming nauhuli na mauuna. Amen. Glory to God. Ang ganda ng pangako ng Panginoon. Guys, napakaganda papalitan ng Diyos ng isan daang pang ulit. Basta sundin lamang natin ang ating Panginoon. Panginoong Heso Kristo. Tatanda bibigyan niya ng 100 uh, ang ulit ang sino mang nag-iwan ng kanyang tahanan o mga kapatid, mga magulang, mga anak, mga lupain dahil sa akin. At sa magandang balitang ito, guys, inulit lang natin, ay tatanggap sa buhay na ito ng isang daang ulit pa ng mga iyon. Mga bahay, mga kapatid, mga ina, mga anak at mga lupain, ngunit may kalakip na pag-uusig at sa panahong darating, magtatamo siya ng buhay na walang hanggan. Ganda ng mensahe. Glory to God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. Ang ganda ng iyong pangako. Let us continue Marcus 10:32 ang ikatlong pagbanggit tungkol sa kamatayan at muli pagkabuhay ni Jesus na matatagpuan sa Mateo 20:17 to 19, Lucas 18:31 to 34. Nasa daan sila papuntang Jerusalem. Nauuna sa kanila si Jesus, nangangamba ang mga alagad at natatakot naman ang ibang mga tao. Taong sumusunod sa kanya, muling ibinubukod ni Jesus ang labindalawa at sinabi sa kanila ang, mangyayari sa kanya. Sabi niya, papunta tayo ngayon sa Jerusalem kung saan ang lahat ng tao'y ipagkakanulo sa mga punong pari at sa mga tagapagturo ng kautosan, siya ay hahatulan nila ng kamatayan at ibibigay sa mga hentil. Siya ay kanilang hahamakin, duduraan, hahagupitin at papatayin. Ngunit pagkaraan ng tatlong araw, siya ay muling mabubuhay. Ang pagiging dakila. Marcus 10.35 na matatagpuan din sa Mateo 20.20-28. Lumapit kay Jesus ang mga anak ni Zebedeo na sina Santiago at Juan. Sinabi nila, Guru, may hihilingin po sana kami sa inyo. Ano ang nais ninyo? Tanong ni Jesus. Sumagot sila, sana po ay makasama kami sa inyong karangalan at maupo ang isa sa kanan at isa sa kaliwa. Ngunit sabi ni Jesus sa kanila, hindi ninyo nalalaman ang inyong hinihingi. Makaka, makakaya ba ninyong tiisin ang hirap na aking daranasin? Makakaya ba ninyo ang bautismong ibabautismo sa akin? o tugon nila. Sinabi ni Jesus, ang kopang aking iin, iinuman ay iinuman nga ninyo at babautismuhan nga kayo sa bautismong tatanggapin ko. Ngunit hindi ako ang magpapasya kung sino ang mauupo sa aking kanan at sa aking kaliwa. Ang mga karangalang iyan ay para sa mga pinaglalaanan. Ayun, glory to God, hallelujah. Dalangin ko, kasama tayo dito sa mga karangalan na ito na pinaglalaanan ng Diyos. Marcos 10.41, nang malaman ito ng sampung alagad, nagalit sila sa magkapatid. Kaya't pinalapit sila ni Jesus at sinabi, alam ninyo na ang mga itinuturing na pinuno ng mga Hentil ay namumuno bilang mga panginoon sa kanila. At ang kagustuhan ng mga nasa kapangyarihan ang siyang nasusunod. Ngunit hindi ganyan ang dapat umiral sa inyo. Sa halip, ang sino man sa inyo na nais maging dakila ay dapat maging lingkod ninyo. Ayang glory to God Hallelujah. Napakagandang mensahe. Kung sino yung nais na maging dakila, dapat maglingkod sa atin. Kung sino yung namumuno, dapat ay maging lingkod natin. Ayan, maglingkod sa atin. At ang sino mang nais maging pinuno, ay dapat maging alipin ng lahat. O, ayan, ito yung wisdom ng Diyos. Guys, napakaganda Tandaan po natin ito. Kaya ipagdasal natin lahat ng mga namumuno sa atin guys. Na magampanan nila ang kanilang mga duties. Ayon sa kalooban ng Diyos. Ayon sa salita ng Diyos. Ayon sa utos ng Panginoon. Amen? Ulitin natin. Marcos. Marcos 44. At ang sinumang nais maging pinuno ay dapat maging alipin ng lahat. Napakaganda po rin ang Panginoon. Maraming salamat sa iyo, Lord. Loobin mo lahat ng makakapanood, lahat ng makakapakinig ng salitang ito na magandang balita mula sa iyong bibig. Mula sa iyong salita ay maunawaan ang salitang ito, Lord. Marcos 10.44 At ang sino mang nais maging pinuno ay dapat maging alipin ng lahat. Guys, dalangin ko na mapuspusan tayo ng wisdom ng Diyos na maunawaan natin ito. Ipag-pray natin ang mga namumuno sa atin. Pag-pray natin na magampanan nila ang kanilang mga tungkulin ayon sa utos ng Panginoon. Amen? Nang sa ganon maging mapayapa, masagana, ligtas ang pamumuhay ng bawat isa. Glory to God. Hallelujah. Purihin ng Panginoon. Napakaganda. So gusto ko to hmm, puspos ng wisdom galing. Glory to God. Hallelujah. Marcos Yan, nililista ko to guys, yung mga napakaganda kasi. Paalala natin sa lahat ng mga namumuno sa atin. Itong Marcos. Marcos 10. Marcos 10, 44. At ang sinumang nais maging pinuno ay dapat maging alipin ng lahat. Napaka, napaka bait ng ating Panginoon. Imaginin mo nga, kahit uh, alam natin na siya ay Diyos, hinugasan pa rin niya yung mga paa ng kanyang mga uh, 12 apostles. Talagang very humble. Napaka bait, napaka mapagkumbaba ang ating Panginoon. Dalangin ko matularan natin siya. Masunod natin yung kanyang utos at kalooban. May apply natin ito, yung kanyang mga salita sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Maghari siya sa atin. Let us continue. Sapagkat ang anak ng tao ay naparito hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at upang mag-alay ng kanyang buhay para sa ikatutubos ng marami. Thank you, Lord Jesus Christ. Maraming salamat sa pagtubos mo sa amin. Maraming maraming salamat po. I-bless po ninyo, Lord, lahat ng participants natin dito sa live stream na ito at sa patuloy pa na manonood ng ating live stream. I-bless po ninyo, Lord, financially, good health, ah... Uh, spiritually joyful, prosperous, safely life. Sa pangalan mo, Hesus Kristo, Amen. Thank you. Thank you, Lord Jesus Christ. Maraming maraming salamat po. Muna po sa lahat ang isang pamilya, Lord. I-bless po ninyo ng mapayapa, masagana, ligtas, masayang pamilya ang bawat pamilya sa buong mundo Lord. Maraming maraming salamat sa iyo Lord. Napakabait mo. Thank you, thank you sa iyong magandang salita, thank you sa iyong magandang balita. Lobo mo lahat ng binigyan natin ng magandang balita na ito ay mabasa nila ito, mabigyan kanila ng oras dahil importante, importante ka talaga, Lord, sa buhay na ito dito sa daigdig na maghari ka sa aming uh, puso't isipan. Kahabagan mo, Lord, lahat ng mga binigyan natin ng magandang balita, Bibliang ito. I-bless mo sila, Panginoon kong Jesus. Let us continue. Marcos 46 pinagaling si Bartimeo. Na matatagpuan din sa Mateo 20, 29-34, Lucas 18, 35-43. Dumating si Jesus sa Jericho nang papalis na siya kasama ang kanyang mga alagad at marami pang iba, may nadaanan silang isang bulag na nakaupo sa tabi ng daan at namamalimos siya siya'y at namamalimos, siya'y si Bartimeo na anak ni Timeo. Nang marinig ng bulag na ang nagdaraan ay si Jesus na taga Nazareth, sumigaw, sumigaw siya ng sumigaw, Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Pinagsabihan siya ng mga taong naroroon upang tumahimik, ngunit lalo pa siyang nagsisigaw, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Tumigil si Jesus at Kanyang sinabi, dalhin ninyo siya rito. At tinawag nga nila ang bulag. Lakasan mo ang iyong loob. Tumayo ka. Ipinapatawag kani ni Jesus. Sabi nila, inihagis niya ang kanyang balabal. Paloksong tumayo at lumapit kay Jesus. Ano ang gusto mong gawin ko para sa iyo? Tanong sa kanya ni Jesus. Sumagot ang bulag. Guru, gusto ko pong makakitang muli. Sinabi ni Jesus, Makakaalis ka na. Magaling ka na dahil sa iyong pananampalataya. No, hindi nakakita siyang muli at sumunod kay Jesus. Amen. Glory to God. Hallelujah. Kaya dalangin ko lahat ng mga kumakaharap ng mga may karamdaman ngayon, manalig lang tayo sa Panginoon. Tiwala lang. Sipin natin, magaling tayo. Nandito ang Panginoon. Kalooban niya to. Gagaling tayo. Lalakas tayo. Lulusog tayo. Amen? Dahil kasama natin ang Panginoong Heso Kristo. Glory to God. Hallelujah. 3 million in the house. Thank you. Maraming salamat po sa inyo. At uh, loobin ng Panginoon matapos natin ang uh, karutong ng Marcos sa ating susunod na live stream. Ayan. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nag-join sa ating uh, live stream sa araw na ito. At uh, dalangin ko meron po tayong uh, natutunan uh, natuklasan o dadagdagan ang ating uh, kaalaman sa mga salita ng Diyos sa mga utos niya dalangin ko na patuloy lang ang ating uh, pagtuklas ng salita ng panginoon bigyan natin siya ng oras na mabasa natin marami tayong matutuklasan guys napakahusay ng wisdom ng ating panginoon hindi siya makasarili nais niya na magkaroon din tayo ng wisdom niya nang sa ganon ay magkaroon tayo ng mapayapa ligtas masagana masayang pamumuhay higit sa lahat um eternal life. Yan ang nais nice ng Panginoon. Napakabait. Napakabait ng ating Diyos. Hindi siya makasarili. Nais niya na maging masaganang ating pamumuhay masaya. Napakabait guys. Wala nang iba pang makapagbibigay nito ng buhay, ng klase ng ganitong buhay, kundi ang ating uh, Panginoong Heso Kristo. Kaya, Mag-closing prayer na po tayo, guys. At 7:18 PM na po. At uh, nagpapasalamat po ako sa inyo, sa lahat ng mga pinapasukan ko. Salamat sa Diyos at salamat sa inyo, sa lahat ng mga live stream na mga pinapasukan ko sa mainit po ninyong pagtanggap sa inyong lingkod. Maraming maraming salamat po. At sa mga Brothers and sisters natin sa YT, dito kay YT at sa lahat ng mga social media sites ng mga supporters natin, viewers and families, maraming maraming salamat po sa inyo, guys. Um, kasama na po kayo sa aking pang-araw-araw na dalangin. Magtiwala po tayo sa Panginoon, patatagin natin ang ating pananampalataya. Sikapin po natin na matuklasan pa ang kanyang mga salita. Bigyan po natin ng oras ang banal na aklat. Ito po ang makapagbibigay sa atin ng uh, tagumpay dito sa mundong ating ginagalawan. Napaka-wild -well po ng mundo na ating uh, kinikilos, kinikilosan ngayon. Kailangan po natin ng patnubay salita ng Diyos upang magkaroon tayo ng uh, tagumpay na kaharapin ang mga araw na iginigising natin dito sa mundo. Salamat sa Panginoon at naging salita siya. Lahat ginagawa niya para sa atin, guys. Napakabuti ng ating Panginoong buhay. Sobrang pasasalamat ko sapagkat nahabag siya sa atin, namatay siya sa krus, alang-alang sa kaligtasan natin, sa kalayaan natin, Upang magkaroon tayo ng uh, mabuting direksyon na buhay. Napakabait ng Diyos, guys. Kaya dalangin ko sa araw-araw, bigyan natin panahon ng panahon ang kanyang mga salita. Sobrang pasasalamat ko sa Panginoon sa kanyang salita at sa mga tao na ginagamit niya ngayon yung mga pastor leaders, yung mga individuals na mga nagbabahagi ng salita ng Diyos. Maraming salamat po sa inyo. Dalangin ko na patuloy tayong subaybayan ng Panginoon. Patuloy niya tayong bigyan ng mga ang mga pagpapala na kailangan natin, patatagin niya ang ating uh, pag-ibig, ang ating faith, maging matatag, at puspusan niya tayo ng wisdom na maibahagi natin ang kanyang salita ayon sa kanyang karunungan, ayon sa kanyang kalooban, gamitin niya tayo sa isip, sa salita at sa gawa. Siya ang mangusap sa atin. Siya ang gumamit ng ating katawang lupang ito para sa kanyang kalwalhatian. At pasalamatan natin siya araw-araw sa dugtong na hininga na binibigay niya sa atin. Napakalaking biyaya po yan. Walang kapantay na kayamanan ang madugtungan ng ating hininga habang nabubuhay tayo dito sa mundong ito ay magpasalamat tayo maraming maraming salamat talagang utang na loob ko sa Panginoong Hesus Kristo ang buhay ko at sa mga tao na mga may connection sa akin ay magpapasalamat ako sa Diyos sapagkat dahil po sa inyo mas lalong tumatatag ang aking pag-ibig ang aking pananampalataya sa Panginoon. Lahat po tayo may kanya-kanyang mga talento, kanya-kanyang pag-uugali, pero sa diwa ng pag-ibig, kaya nating tanggapin ang bawat isa. Amen? Purihin ng Panginoong Heso Kristo. Heavenly Father, thank you. At nakapag-livestream tayo. Mapayapa at ligtas. Pinapasok mo ang iyong mga angels dito sa livestream na ito. Patuloy mo pong i-bless ang bawat isa at sa patuloy na manonood nito, i-bless po ninyo, Lord. Magpakilala ka ng lubusan, mahabag ka, kagalakan mo po kami, puspusan mo kami araw-araw ng iyong wisdom. Tulungan mo po kami na mas lalong lumago, lumawak, ang aming pag-ibig sa iyo, ang pangunawa namin sa aming kapwa, ang aming pagtitiis sa aming trabaho, pagtsatsaga. Bigyan mo po kami ng malusog na pangangatawan. Tulungan mo kami na magampanan namin ang aming mga trabaho ng mapayapat ligtas at sa mga pamilya, Lord, dalangin ko. Magkaroon ng pag-ibig, pagtutulungan, pagkakaisa, pagmamahalan sa bawat pamilya. Maraming salamat sa iyo, Lord. At sa lahat ng mga estudyante, ay dalangin ko makatapos ng pag-aaral magkaroon ng magandang kinabukasan. At ang mga OFWs na mga nagtatrabaho sa ibang bansa tulad ng inyong lingkod, dalangin ko na lahat ng mga financial support na ibinibigay natin sa ating pamilya ay magamit nila ng uh, godly na pamamaraan. Um, wa is na pag-spend, godly na ba, godly na paggamit, Lord, loobin po ninyo na mapahalagahan ng mga bawat pamilya na pinapadalhan ng mga nagtatrabaho sa ibang bansa ang bawat sentimo na ibinibigay ng mga OFW sa kanilang pamilya sa Pilipinas, Lord. Sa kanilang mga mahal sa buhay. At ang mga kapatiran nating kristyano ay iligtas po ninyo. Pati ng mga pastor leaders, ang kanilang mga pamilya, iligtas po ninyo, Lord. say namin ipinagkakatiwala ang buhay ng bawat isa. Patuloy po ninyong bigyan ng kalakasan ng kalooban na may pagpatuloy ang pagbabahagi ng inyong magandang balita sa mga inyong mga hinirang. Maraming maraming salamat sa iyo, Panginoong Kong Yesus. wala na kung ibang may hiling kundi ang ang iyong paghahari ay mapasaamin sa bawat puso at isipan ng sangkatauhan dahil nakakasigurado ako na kapag ikaw ang naghari sa bawat puso at isipan ng tao sigurado masaya ang buhay ng bawat nila lang. Amen? Ayan. Glory to God. Hallelujah. Meron pa tayong nine minutes. Eksaktuhin na natin na three hours. Maraming salamat sa iyo. Arlene Pahardo Amen. Yan. Dalangin ko na tumibay ang ating pag-ibig sa Panginoon. Bigyan natin ng bigyan natin ng oras ang pagbabasa. Ayan, <laughs> ang pagbabasa. At guys, sa mga future na manonood ng live stream na ito, i-private message niyo lang po ako kung gusto po ninyo na magkaroon ng magandang balitang ito. Dahil dito ko po hinuhugot ang aking kalakasan sa salita ng Diyos sa kanya ko hinuhugot ang mga solusyon. Ano man po yung mga kinakaharap ko sa buhay. Amen? Ano man ito, hirap sa trabaho, ang um, sa saan mang aspeto ng aking pamumuhay ay sa salita po ng Diyos ko, hinuhugot ang aking kalakasan. Napakabisa po ng salitang ito, guys. Napakabisa po niya. Napaka-powerful po niya. Kapag ito ay uh, binigyan natin ng uh, oras. Kapag uh, ginugol natin ang ating oras sa kanyang mga salita, sabi nga po sa Mateo 4.4, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa salita ng Diyos. Pag marami tayong salita ng Diyos na alam, na kinakain, anuman yung ating kaharapin na problema dito sa mundo, anumang aspeto ng ating buhay, sigurado merong magandang resulta may magandang solusyon. <laughs> Kasi maganda ang mga payo, ang mga salita ng Diyos. Talaga namang nakakapagtuwid ng pamumuhay. Nakapagbibigay ng buhay na um, buhay na mapayapa, buhay na ligtas, buhay na masagana. At ang gustong-gusto ko pa dyan, guys, yung may pag-asa talaga tayo na magkaroon ng eternal life. Meron talagang eternal life, guys. Kasi nandito nasa salita ng Panginoon na ang lahat ng mga sumusunod sa Kanya, tumutupad ng Kanyang mga utos, tumanggap sa Kanya, ay magkakaroon ng eternal life. Amen? At hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Napakarami po dito na magandang pangako ng Panginoon na kailangan natin talaga laging alalahanin. Lalo na kapag ka uh, may bumubulong sa ating dyan ng mga negative. <laughs> Totoo yan, guys. <laughs> Meron talaga dahil ang masamang espiritu, ang layunin yan ay para sirain tayo. Pero ang ang mabuting balita, ang magandang balita, ang salita ng Diyos, ang layo niya ay magkaroon tayo ng masayang buhay. Masagana, ligtas, mapayapa at buhay na walang hanggan. Yan lagi nating tandaan. Yang pangako ng Panginoon na yan. Marami dito sa mga sa mga hinirang ng Diyos na talaga naman na dumanas ng maraming mga pagsubok pero hindi sila tuminag. Talaga naman talagang sa Diyos nagtiwala. Ganon din, ganon din ang mga hinirang ng Diyos. Lahat ng mga nananalig sa Panginoon. Talagang pagka ang Diyos ang ating pinagkatiwalaan, sigurado yan, meron tayong security talaga. <laughs> secure na secure ang ating buhay sa kanya guys. Wala nang iba pang makapagbibigay ng sekuridad sa ating buhay kundi ang ating Panginoon. Amen? Ayan. Glory to God. Hallelujah. Pasalamat ako. Nakapag 4 uh, minutes ay nakatatlong oras din tayo. Pero yun <laughs> 7.32 p.m. po guys. Bukas ay tayo ay may pasok at lahat tayo ay matutulog ng mapayapa, ligtas at pagising natin sa umaga guys. Dalangin ko magkaroon tayo ng uh, pusong pasasalamat, pasalamatan natin ang ating Panginoon. Amen? Sapagkat dinugtungan niya ang ating buhay. Kaya tayong ano uh, magpasalamat at maging grateful tayo. I appreciate natin lahat ng kung ano yung nandito sa sa mundong ito, kung ano yung mga binigay sa atin, kung ano meron tayo, appreciate natin, pasalamatan natin. Gamitin natin ito ayon sa kalooban ng Diyos. Amen. Napakaganda ng mensahe na tutunan natin sa araw na ito. Ulitin ko po itong Marcos Marcos 10. Marcos 10, ulitin natin to Marcos 10, 43. Ulitin natin ito, guys. Ngunit, hindi ganyan ang dapat umiral sa inyo. Sa halip, ang sino man sa inyo na nais maging dakila ay dapat maging lingkod ninyo. At ang sino nais maging pinuno ay dapat maging alipin ng lahat. Yung napaganda oh. Ang sino mang nais maging pinuno ay dapat maging alipin ng lahat. At yan ay pinakita sa atin ng ating Panginoon. Bagamat siya ay Diyos, anong ginawa niya? Nagpakumbaba siya, hinugasan niya. Hinugasan niya yung mga paa ng kanyang mga 12 apostles. Amen? Kaya magandang tularan ng Panginoon. Yung kanyang pamumuhay, yung kanyang character, napakaganda. Sigurado yan kapag ito ang ating tinularan. Sigurado yan guys. Kaya dalangin ko matularan natin siya. <laughs> maging maging strong ang ating pamumuhay kristyano. Amen? Ayan guys, maraming maraming salamat po sa inyo. Magandang buhay. Arlene Pahardo, maraming maraming salamat. Talagang to God be all the glory. Maraming salamat. Hanggang sa muli po nating pagkikita. May galab shout out bago tayo bago tayo mag Mag-end. Ayan. My Channel Mix Vlog. And Lil, may galab siya. Tatishmayla746. 746 The Oracle Channel, mega love shout out. Ha LG, mega love shout out. Ding Lelis, Arlene Pahardo And Dong Vlogs. Maraming salamat po sa inyo guys. Hanggang sa muli pong nating pagkikita. To God be all the glory and praise. This is Jacqueline Villanueva. Stay positive. Have faith in God. Do the good works. Isipin po natin ng mga makabubuti sa ating kapwa. Pagtibayin po natin ng ating pag sa bawat isa. 1 Corinto 13, 4, Maghari nawa ang pag-ibig sa bawat puso nating lahat. Peace to all. Bye for now. God bless and love you all. Thank you, guys. Again, this is Jackie Villanueva, your Positive Pinay, signing out. God bless. Love you. Bye.